po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas ng praise God. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Sa mga oras na minamahal, bago pong lahat ng pinakapataas ng pagpuri, paglalay, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalaking Jesus, and of all honor, dubli paggalang po sa ginagalang Pastor Willie Saradalmeda, praise God, sa mga pag-aalala, lumang truth, ginagalang Assistant Pastor Lina Salmeda, praise God, the whole family of Almeda children, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved elders, ating mga beloved workers in praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran datihan mampaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating nabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, praise God. At sa lahat, maging sa lahat maminamahal na nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, maminamahal na narin nakapanood po ng ating live webcast. Magandang oras po niyan. Hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal. Tayo muli maminamahal magpupuri. Magpapasalamat sa ating pinakamamalaking praise God sa lahat ng mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamalaking na lagi tayong ginagabayan, pinapatnubayan ng ating pinakamamalakas ng praise God. Kaya narito tayo muli na tayo magpapasalamat, magpupuri, iindak, papalakpak, maminamahal at sasayaw sa ating pinakamamalakas Jesus. Dahil itong maminamahal ay sabi nga, kinalulugdan ng ating pinakamamalakas Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Praise God sa mga oras na maminamahal, tayo ay lalo na sa ating mga nasa live webcast. Praise God, muli kayo makapakinig maminamahal ng mga papuring awit. Praise God, na tayo awit ng mga masayang awitin at sunod po niyan ay malumanay na awitin. Praise God, na diyan po sa pag-aawitan na yan, maminamahal, atin po ngayon i-invite ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, na rin maminamahal ang kanyang matamis balang presensya, ay siyang nagpapalakas sa bawat isa sa ating maminamahal. At sa pagpatuloy po ng ating balagawain maminamahal, nandun po ang mga buhay na patutuo ng mga kapatiran, na diyan po hinihahayag, maminamahal, ang lahat ng mga kamanghamang gawa ng ating pinakamamalaking Jesus sa pagbabago ng ating buhay, kalutasan ng ating mga mabigat mga problema, maminamahal, yung mga tinanggihan ng mga doktor na mga ating karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamalaking Jesus. Diyan po natin ipapahayag yan, maminamahal, at sa pagpatuloy maminamahal, mag-aawitan din po ng ating mga different choir, simula sa adult choir, children's choir, youth choir, maging sa ating mga beloved finest choir, na muli nating imbitahan ang matamis balang presensya ng ating pinakamamalaking Jesus. Sa pagpatuloy nating balagawain maminamahal, nariyan po ang pagpapaliwanag po sa bibigay, yung kasampung bahagi at handog maminamahal, na nariyan dyan tayo pinagpapala ng ating pinakamamalaking Jesus, at dyan din po sinusubukan kung hanggang saan tayo katapat, na sabi nga yung pag-ibig natin sa ating pinakamamalaking Jesus, yung pagbibigay po natin ng kasampung bahagi at handog, maminamahal. At sa pagpatuloy po ng balagawain mga huli, maminamahal ng banal na ito, praise God, yung pangangaral ng banal na salita ng ating pinakamamalaking Jesus, praise God, na nayara maminamahal kung literally, maminamahal na tayo kumakain ng mga pagkain na kabusog at na nagpapalakas ng ating mga katawan, maminamahal, kinakailangan din po ang ating spiritual kumain din po ng salita ng ating pinakamamalaking Jesus, upang lahat ng gawa ng pain o udyok ng kaaway, maminamahal, ay mapaglabanan po natin, dahil mayroon tayong kapangyarihan ng gagaling sa ating pinakamamalaking Jesus. Nariyan po, maminamahal, na sabi nga ng ating pinakamamalaking Jesus, na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya na ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo natin namamalas na malapit na yung pagbabalik ng ating pinakamamalaking Jesus. Hindi niya na po napapansin, maminamahal, pabago-bagong klima, maminamahal. Minsan malamig, minsan mainit, minsan umuulan, minsan talagang grabe, maminamahal, yung iba't mang dako, maminamahal. Nariyan sabi nga, nagkakaroon ng mga lindol, at yung iba naman ay talagang may mga alingaw ng mga pagigera, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, yung laging paggabay, patnubay sa bawat anak niya, maminamahal, nariyan ang pagliligtas, praise God. Sa maminamahal, tayo, sabi nga ng ating pinakamamalaking Jesus, praise God, binigyan tayo ng 6 na araw, maminamahal, upang ipagtrabaho ang ating mga, sabi nga, yung ating mga gawain sa bahay, ating mga trabaho, maminamahal, mga negosyo, maminamahal, yung ating pinakikitang income, maminamahal, ay nariyan, binigyan tayo 6 na araw. Ngunit 7 araw, praise God, ay sabat sa ating pinakamalaking praise God. Sabi nga niya, maminamahal ating pinakamalaking Jesus, nariyan, maminamahal, na huwag kang gagawa, maminamahal ng anumang gawa, praise God. Maging ang iyong mga alipin, maminamahal, huwag mong paggagawin, maminamahal, sa utos ng ating pinakamalaking praise God. At sa araw na yun ay magpapasalamat ka sa ating pinakamalaking Jesus, dadalo ka at magsasamba sa ating pinakamalaking praise God. Lahat magsabi ng Amen.
Kaya sa mga oras na minamahal, habang iniintay pa po natin ating mga beloved mga kapatiran na minamahal, kung paano na tayo pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Presbyterian, ganun din po maminamahal, tayo na mag-umpisa na maminamahal upang sabi nga maminamahal sa ating pagpupuri, lahat ng ating mga kapatiran na Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat sa ibang bansa maminamahal na rin patungo sa ating gawain maminamahal, pag-iingatan ng ating pinakamahal. Magkaisa tayong manalangin maminamahal, tumayo tayo maminamahal, at itaas po nating dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakilang mapagpalay po ng Ama Diyos, sa mga prasela kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Bagamat na riyan napakainit, maminamahal ng panahon, na riyan grabing kadakilang pag-ibig mo, malapit lagi mo kami iningatan, ginagabayan, pinapatubayan sa bawat saan kami pupunta. Nariyan ang paggabay patnumay, salamat pinakamalas. Narito kami sa iyong banang harapan, nagkatipon-tipon sa mga oras na ito. Nariyan na nagpapakumbaba, hallelujah, minang habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ang bawat sa amin na nagkasala, mahal pa Jesus, patawarin mo kami, pinakamahal pa Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya sa krus ng laban. Minsan pa, dinadalayan ko po sa pangkalatang panalangin po na aming ginagalang malapasor, Will, Saradal, Midempers, ka narito kami, mahal pa Jesus, hallelujah. Nariyan lang isang tumbal gawain sa simulain, halo sa yung pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Magdiopol, solemn song. Samahan mo kami, pinakamalapay subuso yung matamis sa banal na presensya dahil ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo. Malapay sa hallelujah na rin, hallelujah, gabayan mo kami sa panubayan, malapay sa hallelujah. At lagisan mo rin po ang bawat mapapahayag ng mga buhay na patutunong mga kapatiran, ikaw po magbigay ang kanilang pahayag kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, malapay sa bago ang kanilang mabuhay, pinagaling sa magkaramdaman, nilutas ang mabibigat na mga problema, malapay sa hallelujah. At nariyan din po hallelujah, awitin ng my beloved different choir, simula sa Adults Choir, Children's Choir, Youth Choir, maging sa special number kanilang iaali sa mga oras to. Ating beloved mga malapay sa na rin, Balabo Finest Choir, na rin, ibusay matamid sa mga presensya sa aming kalagitnaan, malapit sa lila, at sa malapit sa lila, sa paliwanag po sa bibigay. Bigyan mo kami ng puso na may katapat, pang masunod po namin kasampung bahagit, handog, na rin, pagpalain mo kami, lalo tigit ang pagpapalang spiritual, malapit sa lang huli, ang pangangaral ba ng salita, malapit sa lila, na rin, ko po magbigay ng mensahe na aming malapit sa lila pa, kakainin sa mga oras to, aming mga kaluluwa, malapit sa lila rin, gabay pat bilang tandam gabay patnubay, sa katatatag ng aming mga pananampalataya, malapay sa hallelujah, upang mapasunod mo namin ang iyong banal na kalooban, pinakamamalapay sa paano kami iningatan pinarating ng malahati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin na nagsasagawa ng banal na gawain sa mga oras to, at yung mga kapatiran na rin patungo sa balgawain, pakaingatan po at sama-sama sinasaway lahat ng urigaw ng away hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin na may galang pa sa banyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo ba magpatuloy ng minamahal? Bago tayo magawitan ng masayang awitin sa ating pinakamas, tayo ba muwait muna ng sangang malumalay na awitin sa ating pinakamahal. Praise God. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal
biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for those Jesus, they are free. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are free. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus, they are good. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey.
I live for this Jesus. Day of good and the loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll live for this Jesus day after day. I live for this Jesus who come one day. Bless me, Holy Spirit, will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as he commands me, and the world is our Lord. He is the joy of living, he's everything to me. He has the joy of living, he's everything to me. But Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do as he commands me, and the world is our Lord. He is the joy of living, he's everything to me. He that's the joy of living, is everything to me. He that's the joy of living, is everything to me. I will do as he commands me, and the world is our Lord. He is the joy of living, he's everything to me. He has the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do as he commands me, and the world is our Lord. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Just keep trusting my Lord as he walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't stop louder again for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's the sweet morning, such sweet morning, hiking out on him to the very end. Don't stop louder in the sky, whatever we will. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And it's the sweet morning, such sweet morning, hiking out on him to the very end. Don't stop louder in the sky, oh what a heavenly realm. I'll just keep trusting
my Lord. He would travel every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Yes, Lord, hallelujah. Jesus save and gives me, and it's the one living before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I will behold the face of righteousness. I will be satisfied with all the greater life. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko, sana Ikaw di silupin. Ang nais mo ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasang mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko, sana Ikaw di silupin. Ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. And if You want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old home, who will leave a vessel. And to the old home, who will leave a vessel. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let be the patient, let my aims triumph over me. Yeah, but not we. Oh, be me shame. Yeah, but not we. Oh, be me shame. Yes, oh my
God, I trust in Thee. Who have been a patient by trial over me. Show me thy ways so hard. Teach me thy paths, thy paths so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who have been a patient, let my enemies ride over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who have been a patient and is right over me. Oh, great He's the Lord, it's greatly to be praised. And the city over God, in a mountain of soulness, beautiful situation, the joy gathered. He's no side of the northern city, for the great King. He's no side of the northern city, for the great King. Oh, great He's the Lord, and it's greatly to be praised. In the city over again, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of gathering. He's no side of the northern sea, for the great King. He's no side of the northern sea, for the great King. Oh, great He's the Lord, greatly to be praised. In the city over again, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of gatherer. He's no side of the northern city, or the great King. He's no side of the northern city, or the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once then, only do it once then, and blessed be His glorious name forever. Let us work with His glory. Amen, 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 amen. Hey, hey. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once then, only do it once then. Blessed be His glorious name forever. Let us work with His glory. Amen, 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 amen. Hey, hey. Be word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever
to thee will I pray. My voice shall know him in the morning. Will Lord, in the morning, will I bring my prayer and to thee, and will look up. He will to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to thee will I pray. My voice shall know him in the morning. Yes, Lord, hallelujah. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer and to thee, and will look up. Even to my words, oh Lord. Consider my meditation. Lord God, hallelujah, hallelujah. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to him, and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the tree of His hand. Just such He of His hand. Oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and boldest, well that me. Oh, how I love You, how I adore my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, my Savior, and all that's boldest, well and me. Thou promised, Lord, we have a living story. My God, who Savior's King, and Jesus His name. Born in a manger, whose own inspiration, and man whose soul is a time. Oh, He glory to God, hallelujah, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You, my friend, my sunshine,
my only Lord, the great Creator, hallelujah, hallelujah, He must Savior, and oh, His fullness will eternity, the promised glory, ever living story, my Savior's King, and Jesus His name. Oh, in a pager, who is all inspiration, a man of soul, tears and high. Glory, glory to God, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He became our Savior, and all His boldness well enemy, He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, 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 He left to be up from the miry lane. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, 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 He left to be up from the miry lane. He planted my feet on the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, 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 He left to be up from the miry lane. He planted my feet on the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, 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 happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 good God, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living in the world. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 with hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living in His world. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Behind the tears, there is some blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears,
There is a blessing behind the tears. There is a life behind the tears. There is a spirit of the Lord. His love for me. His burden that could be. His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. But Lord, behind the tears, I'll always long for you. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. For you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. For you must wait, wait, wait on the Lord. For you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you want. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Oh, napaka-buti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang masasalamat
Hahiyahan mo minsan ako'y nalulungkot, nadarama at natakot sa iba. Ngunit ang pag-ibig ko'y kailan may lang naman. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Good God, hallelujah! Naraman-naman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, para sa iyo ang aking awitin. Buhay kong dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutubuhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaya ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahan kong tunay. Hallelujah! Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Naraman-naman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nakagalan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Naraman-daman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Naraman-daman kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, puso ko'y nagagalan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin
at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, hindi dapat sasayang ang lahat ng kamagulan. At doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitang mangyayari at mag-uwi huli, kaya siya yung nakapigil. At sa araw na yun, sa'yo'y makapil. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y ng lahat. Siya'y sisigat ng magpakailan. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y ng lahat. Siya'y sisigat ng magpakailanman. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kapagulan. Haroon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitang mangyayari at mag-uwi huli, kaya siya'y yung nakapigil. At sa araw na yun, sa'yo'y makapil. Sa araw na yun, hinat mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y ng lahat. Siya'y sisikat magpakailan. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y ng lahat. Siya'y sisigat magpakailan. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bahay, di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwang sinari ng problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bahay, di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwang sinari ng problema. Isang magandang kinabukasan
sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos magsabong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. At mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Hallelujah! May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. At mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen! Hallelujah! Kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang halik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais biglang maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglang maglingkod ka sa Diyos, kung nais biglang maglingkod, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos.
Kung nais biglak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais biglak, magtapat ka. Kalag ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais biglak, awitan mo ang Diyos. Kung nais biglak, awitan mo ang Diyos. Kung nais biglak, awitan mo ang Diyos. Kalag ng Panginoon'y kalakasan. Lakad-lakad, huwag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigon. Tagumpay ay mayroon. Amen, hallelujah. Lakad-lakad, huwag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigon. Tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awitan, siyang narinig. Kawal ng katotohanan, siyang nanan. Sa larangan ng tikman, watawat ay pag-ibig. Tayo makisama with God, hallelujah! Lakad-lakad, huwag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigon. Tagumpay ay mayroon. Huwag mo naglalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uukol sa iglesia. Ang mga kababahihan, siyang pangalawa. Tayo makisama, amen, hallelujah! Lakad-lakad, huwag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumigon. Tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah! Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, this is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. See men, the children of the Lord. Amen, hallelujah. See men, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon, giving me life, giving me a life, just giving me life. That's the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me a life. Amen, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Bombing sad, bombing him sad, bombing him. It's all over me. Bombing sad. Jesus, bombing him sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's one me, my song. I'm singing, it's joy. Jesus save me home. Some people understanding. Jesus save my soul. It's one me. That's one me, my soul. Sing, shout, but Jesus save me home. Some people understanding. Jesus save my soul. It's one me, let's mommy, my soul. Keep singing, shouting, but Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. It's mommy, my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lord. His name is Jesus. Oh, He's the King. He's the King. He's the Lord of Lord. His name is Jesus. Oh, He's the King. He's the Lord. Oh, my soul. Bless the Lord. Oh, my soul. And all that is sweet and me. Bless His holy name. Bless the Lord. Oh, my soul. Bless the Lord. Oh, my soul. And all that is we could and be who bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. It's Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is with and we bless His holy name. Bless His holy name. Puri ka, hallelujah, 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 hallelujah. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito tayo sa may mga pagpuring magsayang awitin sa ating pinakamamalapay si praise God. At tayo bidutulin sa pagkawain maminamahal. At tayo bidudako na sa ating mga malamani na awitin maminamahal. Nariyan po mga praise God. Pangunahan po tayo ng ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God. Habang siya'y naganda maminamahal, tayo po muling manalangin sa ating pinakamalapay sa lida. Dakila magpala po ang mga Diyos, sa mga kapatid kami nagpupuri, nagpapasalamat sa maluhating pagdating ng aming mga kapatiran na rin sa mga nahuling mga pagdating mga kapatiran. Salamat po sa pag-iingat mo po, sa paggabay patnubay, pinarating malahat sa ibalang gawain. Narito kami muli, nagkatipon-tipon sa ibalang harapan, na nagpapakumbaba, huminanghabag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasubuan, nagkasalang bawat isa sa amin, patawarin po kami, pinakamamalapay Jesus. Hugasan mo kami ng indugo, ng magos sa krus na Kalbaryo. Minsan pa, idinadalayan ko sa pangkalatang panalangin po namin ginagalang Malapastor Willis Radal Binampresga, namin pong hinihiling na namin pong inibitahan pinakamalapay yung matamis sa presensya sa aming kalagitnaan. Malapay Jesus, gamitin po ang bawat awitin po na yung mga malumanay na awitin. Malapay Jesus, at kung paano mo kami pinag-ingatan din. Malapay Jesus, sa paglakbay patong sa Bilgawain. Ganun din po sa lahat aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat, sa ibang bansa. Malapay na rin naglalakbay pa patong sa Bilgawain ng mga kapatiran. Pagkaingatan po, paratingin ng malahati at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Sa una pangkalahatang panalangin magalaw pa sa banyo kasaut in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin mahal, binibigay ko pagkakataon sa ni beloved elder, ni beloved brother Alvin. Praise God. Hallelujah. God bless po. Ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, at tayo po mga minamahal ay patuloy po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa umaga pa kagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi
ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Hallelujah. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang
katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hallelujah, hallelujah. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat po, Malapayno. Hallelujah. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, salamat. Maraming salamat, Malapayno. Salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo
lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Sadyang kay buti ating Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Akin ko'y tinutugon sa buhay ko habang panahon. Aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon, tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Yaboy umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lagang ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Yaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon, sa buhay ko habang panahon.
Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsabay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y aging sa'yo nanggaling. Ang magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang yakap mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang
This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. And all that is within me, I give you praise. Hallelujah. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. And all that is within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I
I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais ko'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal
mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ikagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal na. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin, aawitin, kadakilaan ko sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha,
at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya di kay aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganahan, maging kayamanan. Amen, hallelujah. Sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya di kay aking pupurihin. Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda, amen, hallelujah, ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig o kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda, amen, hallelujah, ng Kanyang pag-ibig na sa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig o kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted me to go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh,
Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Happy, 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 happy in the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Amen. Hallelujah. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Be happy, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. Amen. Hallelujah. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's no, there is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Come bold and shout it from the mountain top. Amen. Proclaim it in the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon. Very soon. Peace on earth. Goodwill towards men. Singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forth and shout it from the mountaintop. Hallelujah! Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more night. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live.
Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. One more time. O si Jesus ay darating na. Amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay huwagsin, sapagkat lahit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus wina, bigay ng kaligtasan, purihin siya, bigay ng kaligtasan, purihin siya, bigay ng kaligtasan, purihin siya. O si Jesus wina, o purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ng Panginoon sa lahat ng panahon. Jesus is my Savior, praise His holy name, amen, hallelujah. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name, amen, hallelujah. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. Amen, hallelujah. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah.
shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you, I really thank you. I just thank you all the days of my life. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise the Lord. God is King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our God is King. Glory, hallelujah is the God is King. Jesus Christ is the King of Kings. Oh Jesus Christ our Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Dan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nakay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Naman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in back that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in back that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name, His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? At atin na pong ibinibigay mga minamahal, amen? Ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong song leader. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord! Palakpak na buhay para sa ating Diyos na buhay mga minamahal. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon mga minamahal sa
isang linggo mga minamahal, talagang tayo po mga minamahal ay patuloy na pinag-ingatan mga Panginoon, binibigyan ng talagang spiritual na pagpapala mga minamahal. Amen? Kapuri-puri ang ating mga Panginoon, ang pinapataas sa pupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Dobling paggalang pagbati ng isang magandang umaga sa ating mga beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the anti-prophet of loving God, mga minamahal. Lagi po natin naalala ang mga tulong ng isang araw, ating pong minamahal ginagagal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa, sa dakong ito, mga minamahal, sa ating po beloved elders, sa ating pong kasama, sa iyo po, datihan man, isang palang umaga po sa ating lahat, at kung may bisita po tayo sa oras na ito, maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palapakan po natin, minsan pa ang ating mga Panginoon, lahat ng nagagalang mga minamahal sa pagkikinig ng buhay, pinagpalang patotoo, magsabi ng Praise the Lord! Amen? At mga minamahal, ating po munang banggitin isa-isa mga minamahal, ang mga nakahanay po mga minamahal na magpasalamat sa ating mga Panginoon upang sila po ay makapaghanda. Amen. Bago ang lahat mga minamahal, in behalf po mga minamahal sa ating pong beloved or the preacher mga minamahal, ating pong binabati po mga minamahal ng Happy Mother's Day mga minamahal, ang mga ilaw ng tahanan mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Unang-una mga minamahal sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda mga minamahal, at sa po mga beloved children po mga minamahal, ilaw ng tahanan, at dito rin po sa ating pong beloved Ate Marilis po mga minamahal na talagang ating inaalala rin ang kanyang mga turo at pangalaga sa ating mga minamahal. Amen. At sa ating mga nanay mga minamahal, sa ating mga mami, sa mga lola mga minamahal, salamat sa ating mga Pinoy sa napakalagang inyong araw na ito mga minamahal. Amen. Sapagkat kung walang ginamit na ilaw na tahanan galing sa mga Pinoy minamahal ay hindi tayo ngayon makikita-kita dito mga minamahal. Amen. Hindi natin makikilala mga minamahal ang Diyos na mapaghimala mga minamahal kung gaano niya iniibig ang buong mundo ito mga minamahal, ang mga sanlibutan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong mga minamahal banggitin, ating pong beloved Brother Mario Fernandez, maganda, sila po ang unang pasalamat sa ating mga Panginoon. Ating pong beloved Sister Riza Briones, beloved Brother Cesar Ibanez Sr., beloved Sister Mika Angela de la Cruz, beloved Brother Jigo Barcos, beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapahayag ng pasalamat sa mga Panginoon. Sabi nga mga minamahal, dito sa awit, ang Kabanatay 92, mga minamahal, hanggang 1 hanggang 2. Sabi rito, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Mga minamahal, ito palang bahaging ito ng pagpapasalamat sa Panginoon, pagpapahayag natin ang ating mga patotoo kung paano ang Diyos naghimala sa ating buhay. Amen? Paano tayong pinagaling sa ating mga karamdaman na talagang wala nang kagalingan mga minamahal, wala tayong pera mga minamahal na pang-hospital mga minamahal, subalit tayo mga minamahal na makikilala sa Diyos ng Jesus Miracle Crusade, tayo ay pinagaling ng mga Panginoon. Kung paano mga minamahal ang mga pagbabago ng buhay, mga minamahal, na kahit anong gawin natin noon, mga minamahal, nung hindi pa tayo nakikilala sa mga Panginoon, mga minamahal, anong gawin natin sa mundo ito, mga minamahal, hindi natin mabago ang ating mga sarili. Amen? Subalit, nang makilala natin mga Panginoon, tayo'y binago ng ating mga Panginoon. Amen. Mula sa sakit na lipunan mga minamahal, tayo ginawang kapakipakinabang ng mga Panginoon para sa mga kaligtasan ng kaluluwa mga minamahal. Amen. Kung paanong sa mga patutong ito mga minamahal, marinig natin ang pagkaroon ng tunay na kapayapaan sa ating puso at isipan mga minamahal, sa anumang problema mga minamahal. Hindi tayo kailanman mga minamahal natututong mag-focus lang mga minamahal, sa mga bagay na nakikita ng ating mga mata. Subalit natutunan natin mga minamahal na ang ating Diyos mga minamahal, kapag tayo ay maglaan ng oras panahon sa mga Panginoon, darating ang pagpuprovide ng mga Panginoon ng ating pangailangan mga minamahal. Hindi tayo matatakot ni mangangamba mga minamahal sa araw ng bukas mga minamahal, dahil yan ay pinangako ng mga Panginoon. Itong mga patotoo, itong mga minamahal, ay dito natin malaman ano ba ang ginawa ng mga kapatiran natin ito mga minamahal upang makamtan nila ang kagalinang karamdaman na yan, magkaroon ng tunay na pagbabago. Amen? Ano ba ang ginawa nila mga minamahal
upang makamit nila, mga minamahal, ang pag-iingat, ang proteksyon galing sa ating mahal, higit sa lahat, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Kaya mga minamahal sa ating mga kapatiran, lalo sa mga bisita, mga Facebook and YouTube viewers, makinig po kayong mainam sapagkat sa bahaging ito, malaman ninyo kung ano ang sekreto at ano ang dapat ninyo gawin upang magkaroon ng katugunan ang inyong mga dalangin sa oras na ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sa bahagi ito, magsabi ng Praise the Lord! Amen? Atin ang pong buksan, mga minamahal, ang paghinig ng mga buhay at pinagpakalang patutuon. Narito po ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen? Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpakalang ating mahal na Panginoon. Amen? Maghanda po ating pong beloved Sister Riza Briones. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family. Sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang tanghali na po sa ating pong lahat kong minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal, andyan na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balagawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin minamahal, na ako'y gusto niyang makasama dito sa ating balgawain minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po akin po siyang na-obserban sa kanya pong pagdalo minamahal. At palagi po niya akong sinasabihan na sumama ka, pagpalain, sabi po niya palagi sa akin minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang bal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, luya, sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andyan yung pakinumpo ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryong to, mga minamahal. Nasa aking pinanggalingan na septa minamahal na kongregasyon na Katoliko minamahal, andyan yung walang pagbabago minamahal. Subalit nung dito sa banal na gawain minamahal, na aking pong nasaksiyan na natagpuan minamahal, ay dito po ay nagbabago po ng tao minamahal upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan noon minamahal, nung ako po'y sumundo dito sa ating balgawain, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, kami po'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain taonin minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driving po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, panglawang insidente po minamahal,
na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung Praise gabi the na yun, Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son, minamahal, na bagamat sila bihira kong makapiling, minamahal. Andiyan din yung physical na pangatawan na ipinagkakaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin, minamahal. Sa pagtatravel po palagi sa daan, minamahal. Andiyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Pensos po lamang. Amen. Kulang yan na palagpak mo minamahal sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpapatuloy ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mo minamahal. Amen. Mula mo minamahal sa dati-rating nag-uusig mo minamahal at walang panahon sa ating mahal na Panginoon. Hindi naniniwala man mo minamahal sa ipinakikilala ng kanyang beloved wife mo minamahal na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade mo minamahal ay ibang Diyos. Totoong Diyos, buhay, makapangyarihan, naghimal, nagliligtas mo minamahal. Nung kanya napatunayan mo minamahal sa kanyang buhay na muntik-muntikan na siyang malagay mo minamahal sa peligro, doon niya naalala na dahil sa kanyang beloved wife mo minamahal na walang sawang manalangin, tarang magpuri sa mga Panginoon, dumalo sa gawin mga Panginoon, pinang-ingatan siya ng ating Diyos na buhay. Amen. Naalala niya mga minamahal na kung wala ang kanyang beloved wife, mga minamahal, naglingkod sa mga Panginoon, hindi po siya talagang pag-ingatan mga Panginoon. Kaya ngayon mga minamahal, sa ating kapiling, salamat sa ating mga Panginoon, sila po mismo ang nagpapatotoong mga minamahal na ang ating Diyos, buhay, nagliligtas, totoo mga minamahal. Amen. Ang kanyang pangako mo minamahal, hindi kailanman napapako mo minamahal. Palapakan natin ating mahal na Panginoon at bago natin ibigay ang bubato sa ating mga beloved Sister Riza Briones mo minamahal, sa ating po munang beloved adores ko mo minamahal para sa kanyang papuring awit. Tayo po ito ngayon mo minamahal, tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagbubunyi pati agya sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awit, ibang ligaya sa'yo natin, naligayang tumbasan, anumang awitin magsabi, ang buhay namin ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmulakan si Jesus ay makilala. Hallelujah, hallelujah! La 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 la, puso mo umiingat sa tuwa, sa lahat ligaya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah! Mga awit makulan, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kaya katumbasan, anumang awiting kasan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, pagmulan si Jesus ay makilala. Magmulanan si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Puri nating malapay noon. Tayo maminwal, manatiling nagtayo ating samahan sa mga puring awiti iyalan ng Kupunan Choir para lamang sa ating malapay. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adults Choir. Amen. Bago po kami umawit, mula po sa bumubuo ng Beloved Adults Choir, para po sa mga nanay, mga ina ng tahanan, mami and mama, kami po ay taos-pusong bumabati ng Happy Mother's Day to all po.
Panginoon. God bless sa ating beloved adults course sa pupuling awitin na yan. Salamat sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Amen. At hindi niya kailan may kahit maminamahal ang kanyang matamis sa presence sa bawat isa ating maminamahal. Sa oras na itong maminamahal, muli tayong magpatuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Palapakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Atin na pong ibinibigay ang bupaton sa ating pong beloved sister Riza Briones. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Maghanda po ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr. Amen. At ating pong beloved children's choir. Please prepare also after ating pong beloved brother Cesar Ibanez. Amen. Narito po mo minumahal ating pong beloved sister Riza Briones sa ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr. Amen. Palapakan po natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang pinakatamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po na makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan dahil po ang aking beloved husband that time, nung wala pa po kami sa gawain na ito, ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Tunay na wala pong kapayapaan ang aming buhay dahil laging andyan po ang pag-aalala mga minamahal. Subalit isang araw po mga minamahal, ang aking beloved husband po na hindi ko po alam na siya po ay isang backslider po sa gawain na ito. Ngunit isang araw po mga minamahal, ako po ay kanyang sinabihan na subukan ko po daw hanapin ang gawain na ito sa dako ng Mamarlao sapagkat nung time na yon mga minamahal, ako po ay isang born again Christian na po, ngunit ito po ay sa isang Trinitarian Church din po dito sa dako ng San Carlos. Subalit nung sinabi po niya sa akin yun, andyan po ako ay nagdalawang isip at nagsabi sa kanya na bakit kailangan ko pang humanap ng ibang pagsasambahan ay meron na akong sinasambahan. Subalit dahil po sa kanyang pag-i-insist, andyan po na hinanap ko nga po ang gawain na ito dito sa dako ng Mamarlao at ito naman po ay aking nasumpungan. At alam niyo mga minamahal, tunay po na talagang nung araw na yun, andyan po yung ako po ay medyo nag-aalinlangan po dahil ang haba po ng gawain na to, sabi ko, napakatagal po. Subalit, sa pananambahan po dito, andyan po na bago po matapos ng gawain na yun, ako'y tunay na puspos ng banal na Espiritu. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yun nga po mga minamahal, pagkalipas lamang po ng isang linggo o 2 linggo, andyan po na muli ko pong nakasama ang aking beloved husband na dumalo sa gawain na ito. At mula po sa araw na yon mga minamahal, hanggang sa oras po na ito, tunay po na inalis na po na ating pinakamamahal ang kanyang mga bisyo at Praise mga the Lord. Hallelujah. Glory to pagbabarkada. God. Kaya tunay po na nakamtan po namin ang kapayapaan na kay tagal ko pong hinintay na akala ko hindi na pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit sa patuloy po na pagdalo at pananambahan po dito, andyan po na talagang ipinagkaloob niya po ang kapayapaan na ito. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Babalikan ko rin po mga minamahal ang year 2021 po kung saan po kasagsagan po ng COVID-19 at lahat po tayo dumanas po ng pandemya. Ako po ay isa sa, bagamat andyan po yung ito'y matatawag na pandemya, isa po ako sa pinagpala dahil po yung kinabibilangan ko pong kumpanya ay hindi po nagsara. Bagamat andyan Praise the po ang Lord. sobrang higpit, patuloy po ako nakapagtrabaho sa kabila ng pandemyang ito. Kaya ito po'y labis na pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang isang tao, hindi rin po ako naging excuse that time mga minamahal dahil ako rin po ay nakaranas ng COVID-19 ng virus na ito. Andyan po na lahat po ng sintomas ng isang may COVID-19 ay naramdaman ko that time. Dumating rin po sa point na hindi na po talaga ako makahinga. Andyan po na wala na po akong panlasa, pang-amoy, at kabi-kabilaan na po yung nag-a-advise sa akin na magpadala na daw po ako sa ospital. Magpadala na daw ng ambulansya sa aming tahanan dahil hindi na daw po talaga bumubuti ang aking pakiramdam. At sa aking pakiwari rin noon, mga minamahal, talagang
hanggang doon na lang yung aking buhay. Subalit alam niyo po ang ginawa ko. Ako po ay nagkulong sa aming silid. Nagbingi-bingihan po sa mga sinabi sa akin ng mga kapitbahay namin. Andyan po ang ginawa ko po. Ako po ay humingi ng tawag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanalangin po ako. Umawit po ako ng mga makalangit na awitin. Nagdasal po ako, humingi ng tawad. Nanampalataya na ako ay kanyang pagagalingin. At alam niyo po, mga minamahal, tunay po na ako ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi ko na po Praise the kailangan Lord. magpo-hospital that time. Ako lamang po ay nanampalataya ng kanyang pagagalingin. Kaya ako po ay binigyan niya muli ng kalakasan at nanumbalik po ang aking pag-asa na ako po ay mabubuhay. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pa rin doon nagtatapos mga minamahal ang pagsubok na ito dahil makalipas po lamang ang 2 linggo that time rin ng pandemya. Andyan po na ang aking mother po ay na biktima rin po ng virus na ito at sa kasamaang palad po siya po ay hindi po pinalad na mabuhay. Subalit bago po siya na maalam noon, andyan po na tinuruan ko po siya at sinabayan ko po siyang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinatanggap ko po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad. At alam ko po na sa kanyang pagpikit, siya po ay mapupunta sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis ko po ito yung pinasasalamatan at nagpapasalamat rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus that time. Bagamat nag-iisa po ako noon dahil nga po pandemya. Ako lamang po ang kasama ng aking nanay that time nung siya ay mamatay at ang aking mga anak tunay po na sobra pong kalungkutan ng aking naramdaman. Subalit andyan ang pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po ay kanyang niyakap sa gitna ng pagdurusang yun at kalungkutan. Kaya nakarecover na po ako mga minamahal sa lungkot na yun dahil po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis ko po ito yung pinasasalamatan. At mga minamahal, nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat andyan po ang napakaraming pagsubok na dinaranas ko sa aming buhay at sa araw-araw po sa aking trabaho at maging sa aking pamilya. Subalit andyan siya nagbibigay ng kalakasan at katatagan, kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paggabay niya po sa aking mga anak sa kanilang pag-aaral, sa pagpasok paglabas namin ng tahanan, at bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking 2 anak, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat kami patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit po at bilang part ng webcast team. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpapatuloy ating Pastor Riza Briones. Itong minamahal ang pagpapal na ating mahal na Panginoon. Amen. At ang ating mahal kapatid, minamahal, sabi niya, minamahal nung panahon, minamahal ng pandemya, ay alam naman natin marami ang talagang hindi nakapagpatuloy, minamahal sa kanilang pagnegosyo, sa kanilang trabaho, minamahal. Amen. Dahil nga sa upang lamang mapigilan yung pagkalat ng sakit na ito, minamahal. Subalit, ang sabi nating mahal kapatid, sa lahat at karamihan na wala ng trabaho, subalit pinagpapasalamat niya na ang ating Diyos totoo sa kanyang pangako. Amen. Na sa kanyang mga matapat na anak mga minamahal, kailanman mga minamahal, hindi maghihinaw ang mahal na Panginoon, hindi kailanman bibiguin ang mahal na Panginoon na iparating ang pagpapala mga minamahal ang kanyang pangako, sapagkat yung ating mahal kapatid mga minamahal, sabi niya, bagamat pandemya, maraming mga na wala ng trabaho, nag-stop sila mga minamahal, samantalang siya raw po mga minamahal sa habang ng mga Pinoon, hindi tinanggal sa kanyang kumpanyang pinagtrabaho mga minamahal na natin siyang may trabaho mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon at siya rin mga sa habang ng Panginoon talagang nakadadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi biro mga minamahal sa mga ganyang pagkakataon mga minamahal, sa mga ganyang pangyayari mga minamahal sa ating buhay mga minamahal ay hindi biro ang ating danasin at kaharapin yan mga minamahal. Subalit, sabi nga mga minamahal, walang mahirap ng bagay mga minamahal, hindi natin namamalayan na paglalampasan natin yung mga ganyang pagsubok sapagkat kasakasama natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Tayo mga minamahal, ginagabihan, pinoprotektahan, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo mga minamahal, muling magpatuloy sa Panginoon mga buhay pinapalto at yun pong ibinibigay ang buong pagkatulong sa ating beloved brother Cesar Ibanez Sr. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda ating pong beloved children's choir sa kanilang papuring awitin at ating pong beloved sister Mika Angela de la Cruz para sa kanilang patuloy sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papurit, pagsambat, pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Kaya din po ang dobleng pagbati sa ating ginagalang na mahal na Pastor, Will Estado Almeida, sa butihang turo at aral ng ating inaalala, ng ating butihing pastor, mahal na Pastora, Dina C. Almeida. Kaya din sa kanya mga beloved babies,
sa ating mga manggagawa, sa pamumuno ng ating ordained preacher, Buboy Nir, at sa kanyang beloved child, si Sister Vines. At ganun din po sa ating lahat. Magandang umaga pa po sa atin. Bago po ako na-save dito sa ating gawain na ito, ako po ay dating nanampalataya ng tinatawag na isang malaking kongregasyon. Ganon din po noong mga panahon na yon, ako po ay naging panatiko na humihila ng tinatawag na krus ng Nazareno sa Quiapo. During that time po ng mga panahon na yon, yun po yung aking paniniwala na sa pamamagitan ng pagsasakripisyo mo ng physical na paghihila, na paggaya sa kung anong ginagawin ng ating mahal na Panginoon, magiging katugunan ng iyong mga panalangin o katugunan ng iyong mga hinihiling. Ngunit ito pala ay hindi turo ng nasa ating banal na Biblia. Kaya naman po, nung panahon na yun, kahit na ginaganap ko yung ganong tinatawag na pamamanata, ay hindi ko pa rin nakakamta ng aking mga, hindi pa rin nagaganap yung mga kapayapaan sa aking puso at sa aking isipan. At ganoon na rin po, nung panahon na yun, ako rin po ay sobrang tiwala at believe sa aking sarili dahil nga po, nung panahon na yun, ako po ay lumaki sa isang lugar na kung tawagin ay parang isang survival dahil po sa lahat po ng karamihan ng mga tao ay sa lugar na kinalakhan ko ay mga wise o tusong ay kanila na kinakailangan maging marunong ka sa panlalamang o kung paano pa man para makakuha ka ng kung ano mang gusto mong biyaya. Kaya hindi man ako gumagawa ng mga ganong gawin nila at masama, ngunit lagi na lang na parang ang tingin ko sa sarili ko ay puro hinala, suspecha sa kapwa during that time na mga yon. At ganoon na rin po, sobra rin po ang bilib ko sa sarili during that time dahil po nung ako'y nakapag-aral nga po, ako po ay nakapagtapos ng hindi man lang gumamit ng tinatawag na yung sobrang talino, ngunit sa pamamagitan lamang ng aking talento. At nung nakatapos din po ako ng pag-aaral, ganoon na rin po at napakabilis pong nakuha ko po ang aking trabaho na isa pa sa multinational companies. Kaya nagpatuloy po ang buhay ko ng mga panahon na yun na ganun po ang pagtitiwala ko. Hanggang sa dumating ang panahon na nakapag-asawa nga po ako at nagkaroon kami ng tinatawag na kaperahan na sabihin na natin na nung panahon na medyo may kalakihan na. At doon ko sinubukan ulit ang sarili ko na sabi ko, ito na yung panahon ko na ipupulfill ko yung aking pagiging pagka-graduate ko sa pagiging komersyo. So gumawa ko ng feasibility study, katuwang ko ang aking asawa na graduate na accountancy at hindi pa po ako nakontento doon sa ginawa kong business plan na yon. Ito po yung pinakonsulto ko pa sa mga financial analyst, sa mga business consultant at sila po ay lubos na na-impress sa ginawa kong feasibility study at nagalingan sila dahil nga sa ganda ng aking presentation, sa ganda ng format na ginawa ko. Ngunit, at muli, nadagdagan na naman ang kayabangan ko sa aking sarili. Ngunit nung ito'y sinasagawa ko na, doon po dumating ang sinasabi nga po ng ating banal na Biblia na ang kanuan ng tao ay hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Tanging Diyos lamang ang magtatakda sa atin, sa ating buhay. Sapagkat ang kapamaraanan ng tao ay hanggang doon lamang, may hangganan. Ngunit sa Diyos ay wala. Kaya naman, pagdating ng panahon na ini-execute ko na o ginaganap ko na ang aking negosyo na ito, hindi po natatapos ang isang taon o kalahating taon na to. Ako po ay lubusang bumaksak. Bumaksak po yung negosyong pinasok ko na yon. Hanggang sa dumating sa punto na talagang nagkautang-utang pa kami. At nagkaroon pa kami parang dumating ulit tayo sinatawag na kahirapan ng panahon na yon. At doon na nga dumating sa punto na yun na nagkaroon na nga ng pagkakataon na nakakilala ang aking beloved wife. At nung nakakilala ang beloved wife ko, sumunod na rin po ako sapagkat siguro nga nagpatiayon ako sa ating mahal na Panginoon dahil sa lahat ng kagalingan at kaanuhan ng kaalaman ko ay nawalan saysay. So humanap ako ng isang solusyon at dito ko na nga po dito ko na nga po nalaman na ang pagpapasakop sa mahal na Panginoon siyang katugunan ng lahat ng iyong mga kaganapan. Amen. That's right. Kaya nung panahon, nagninegosyo na po kami ulit. Bumalik po ulit ako sa pagninegosyo at ako po nakapagtrabaho na ulit. Ay, sa isang iglap lang, hindi na po kami gumawa ng tinatawag na feasibility study kung ano pa mga business plan, mga formula, o kung ano pa mga taktika sa pagninegosyo.
tanging idinulog lang namin sa mahal na Panginoon. At unti-unti, ang Panginoon nagbigay sa amin ng right knowledge, wisdom, and understanding kung paano namin magagampanan matatagumpay ang negosyo na ito. Ito po ay sa pamamagitan ng turot aral ng ating mahal na pastor sa kongregasyon ito, sa tunay na tinatawag na pananambahan ng sa ating dito sa ating simbahan. At ganoon rin po ang pagbibigay ng pagtatapat na may katapatan. Sapagkat dito po sa pagbibigay ng katapatan, nandoon pala ang susi ng tunay na Amen. pagpapala. Praise the Lord. Wala doon sa galing sa talino ng bawat tao, kundi sa patuloy na pagsasabisig, pagpapakumbaba sa ating mahal na Panginoon. Kaya naman nung matutunan namin ang tapat na pagbibigay, ay unti-unti po, naibalik po muli ang negosyo namin at hindi lamang po negosyo ang nakamtan namin. Praise the Lord. Nagkukuha po kami Hallelujah. ng mga kabuhayan at ng mga sasakyan. At ganoon na rin po, hindi lamang po yun ang ibinigay sa akin ng ating mahal na mga Panginoon mula nung natuto kami magtapat, magpuri, magsamba, mag-ayuno sa mahal na Panginoon. Sapagkat ito po ang turo sa atin ng ating mahal na pastor. Unti-unti po ang aking mga anak na nasa grade schools pala hanggang school days pa lang nila during that time. Sila po ay binigyan ng mga talino ng mga panahon na yun na kahit na wala po sila sa aming gabay sapagkat sila po ay nasa Maynila. Sila po ay nakapagtapos ng kanilang pag-aaral at yung pinagtapos na po nila ay siya nagamit naman nila sa kanilang buhay sa kasalukuyang panahon. At ganoon na rin po ang akin din po ang anak na sa kasalukuyan ay binigay din ng talino na napapaguna sila sa kanilang eskwela. Kaya naman, at hindi pa po natatapos yung pagpapalang naganap sa akin ito. Mula nung natutunan ko po ang mga aral na ito na itinuro sa ating mahal pastor dito sa ating kongregasyon, naging matibay po ang pananalig namin, pagkapit namin sa aming mahal na Panginoon. Dumating po ang kasalukuyang pandemic ng panahon na yon. At ang aking hipag po ay isa sa top 100 na tinatawag sa buong Pilipinas na unang tinamaan ng COVID. So nasa kanila ang tinatawag na sobrang pagtutok, pag-obserba, na talagang halos hindi mo malapitan, halos naka-isolated talaga sila. At kami lang po, kaming mag-asawa, ang siyang lumapit lamang at nagdala sa kanya sa ospital. Ngunit sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, sa turot aral ng ating mahal pastor, sa pag-aayuno, sa pagbibigay, at sa tapat na pananalangin at pagpapakumbaba, sa paghingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon, kami iniligtas ng aming mahal na Panginoon. Hindi kami nahawa. Praise the Kami Lord. nakasawa. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Kumakausap lamang kami ng lahat ng mga kausap, nilalayoon na kami. Ngunit sa mahal na Panginoon Jesus, kami mismo lumapit, humawak mismo. Hindi man lang kami nagkaroon ng symptomatic o asymptomatic na tinatawag. Kaya naman po talagang lubos ang pasasalamat ko sapagkat tayo po ay tinuruan at nagkaroon ng ganitong kongregasyon na itinuturo ang tamang aral sa pananambahan, sa pananampalataya, sa pag-aayuno at higit sila sa tapat na pagbibigay. Amen. Kaya naman lahat na papurit pagsabat pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpak na buhay sa ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Totoo nga mga minamahal. Tinuro sa ating buting minamahal ng Evangelist Pastor Will Estrada Almeda na talagang nakita ng mga minamahal sa buhay ni Haring David sapagkat sa pagpupuri. Amen. Si Haring David, 7 times a day, mga minamahal, nagpupuri, umaawit sa mga Panginoon, lumulundog, pumapalakpak, sumasayaw ng makalangit na awitin, mga minamahal, at tunay nga, mga minamahal, na nasaan man tayo, mga minamahal, anumang sitwasyon tayo man nasa karamdaman, mga minamahal, nasa kapamakan man, mga minamahal, sa oras na ang Kristiyano na laging nagpupuri, kapag ikaw ay tumawag sa mga Panginoon, nariyan karakadaka ang pagsaklo ng mga Panginoon. Amen. Ating mahal na kapatid na patotoo, ang sabi niya, yung talagang mahal sa buhay nila, mga minamahal, ay talagang pasok doon sa top 100 mga minamahal na biktima mga minamahal ng COVID. At nung time na yon ay talagang grabe kasagsagan mga minamahal na talagang kinatatakutan karamdam na yan. Wala pang bakuna mga minamahal na talagang naisip ng tao mga minamahal na baka sakaling pagbibigay ng kalakasan mga minamahal o mabus ng immune system ng tao, mga minamahal. Talagang sabi nila, mga minamahal, yung mga top 100 na yung mga minamahal na positibo sa COVID, mga minamahal, ay kinakailangan talaga sa isolation, mga minamahal, at hindi maaring talagang lalapitan. Basta-basta, mga minamahal, ni awakan lang, mga minamahal, ni makipag-usap lang dahil pwedeng mahawa agad. Subalit yung ating mga kapatid, 10 na kayang mga asawa, mga minamahal, natutunan nila dahil sa pagpupuri
sa mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng ating mahal pastor, milya-milya ang layo ng anumang demonyo mo minamahal sa mga Kristiyanong laging nagpupuri, pumapalakpak sa mahal na Panginoon. Amen. At ang ginawa nila mga minamahal, talagang ipinag-pray nila mga minamahal, yung mahal na sa buhay na talagang positibo sa COVID mga minamahal at ang himala ng mga Panginoon, hindi man lang sila mga minamahal, nahaw mga minamahal, at talagang yun po ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating mahal na Panginoon mga minamahal. Once na mga Kristiyano mga minamahal, ay gawin natin mga minamahal ang inuutos ng mahal na Panginoon, doon natin makita ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Sa oras na ito mga minamahal, tayo po yung muling tumayo mga minamahal, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, buhay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon Panginoong narinig, dinig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Jesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay iyanan. O tunay Tayong lahat ay mayroong tunuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord. Amen. Puri natin mga Panginoon at tayo mga minamahal. Manatiling nakatayo ating samahan sa mga puring awiti. Ialay ng kupunan ng kuhan para lamang sa ating pinakamamalang Pinosus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating mga beloved mami, mama, nanay ng isang happy Mother's Day po. Sa magulang, mga anak, sumunod sa magulang. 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 Alang-alang sa Panginoon. Sumunod sa magulang. Mga anak, sumunod sa magulang. Mga anak, sumunod sa magulang. Sumunod sa magulang, mga anak, sumunod sa magulang, alang-alang sa Panginoon. Igalang ang ama at ina, unang utos na may pangakong tunay, upang mapabuti ka, upang buhay mo'y humaba pa. Sumunod sa magulang, alang-alang sa Panginoon.
ako'y nagkukulang, unawa ang laan sa akin. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat po Panginoon para sa aking ama't ina. Purihin ang Panginoon sa buhay ng aking mga magulang. Di siya nagkulang. Dahil sa kanilang buhay, ang aral ni Jesus ay natutunan. Ibilang ng buhay. Kaya't sa ating pagtanda, ang aral ay dala-dala, ang bilin ni Ama't Ina sa puso'y uuwi na. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Salamat o Panginoon para sa aking ama't ina. Praise the Lord, amen. Muli natin malapinan ganda sa pinapalang paboring awitin na yan na natin po beloved children's choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Sa mga magulang, sa mga may chikiting po mo minamahal, may mga anak po na nasa ganyang edad po mo minamahal, at nais ninyong sila rin po ay maghamit sa ubas mo po bilang children's choir. Kailangan po mo minamahal makipag-ugnayan sa ating pong beloved sister information mo minamahal, sapagkat napakalagan sabi nga ng Biblia mo minamahal habang bata pa mo minamahal, kapag na ituro sa kanila ang daan na ayon sa kalooban ng Panginoon sa kanilang paglaki, ito dala-dala nila mo minamahal. Amen. Tayo po mo minamahal muling magpapatuloy sa paghinig ng mga buhay, pinagpalang patotoo, at yan pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved sister Mika Angela de la Cruz sa kanilang pasalamat sa ating mga Panginoon, at maghanda ating pong beloved youth and single choir para sa kanilang papuring awitin, at ating pong beloved brother Jigo Barcos para sa kanilang pasalamat sa ating mga Panginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at paglulhati, tangis sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang
sa ating binamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida, at sa mga hindi malilimutang ginintuang aral, turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa kanilang mga beloved anak, sa lahat po ng mga bumubuo ng beloved Almeida family, praise the Lord. Gayon din po, nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved elders, beloved pastoral workers, nakasama natin ngayon sa pangunguna po ng ating beloved ardent preacher, beloved Buboy Nair, at sa kanila pong minamahal na anak, beloved Divine Nair. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang hapon na po mga minamahal, at happy Mother's Day po sa lahat ng ina ng tahanan. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli po akong binigyan ng pagkakataon na makapagpasalamat at may bahagi ang lahat ng mga kabutihang ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord. At tulay po mga minamahal, ako po ay pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon dahil simula pa pong pagkabata dito na po ako lumaki na nakakakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus. At gayon pa man mga minamahal, talagang nandyan ang pagsubok, dumating po sa akin mga minamahal ang panlalamig mga minamahal kung saan po nawala po sa akin ang mahal na Panginoon. Nandyan po mga minamahal na barkada po ako hanggang sa dumating po sa punto na nakaranas po ako ng mga sintomas ng depression, hallelujah, kung saan po maraming beses ko pong naisip na tapusin ang aking buhay. Hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil talagang pinanghawakan ako ng mahal na Panginoon. Muling ibinalik ng mahal na Panginoon ang una kong pag-ibig sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At inalis po ang mga sintomas na yan. Hallelujah. At tunay nga po mga minamahal, dahil nga rin po sa nangyaring yun, ako po ay yung aking pong pag-aaral noon, nung college ako ay naapektuhan po yun kung saan po graduating na po ako noon, 5th year po ako sa college. Ina-expect ko na po na may 1 o 2 subjects ako na babagsak. Bilang tao, mga minamahal, nandiyan yung pag-aalala ko na baka hindi ako makagraduate on time at baka ma-disappoint ko yung aking mga minamahal na magulang. Hallelujah. Kaya po, minsan dinadaan ko sa biro, sinasabi ko sa kanila, baka hindi ako makagraduate. Hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil alam nyo, yung mga subjects ko po na yun, talaga pong hiningi ko ng habag sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, yung grade ko po kahit pasang awa lang, hallelujah. Basta po maipas ako, hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung hiningi ko po na pasang awa, itinaas pa po yan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. At sa madaling sabi po, mga minamahal, ako po ay nakagraduate on time. At tunay po, 1 buwan lang po akong naghintay, pinagpala na ako ng mahal na Panginoon ng trabaho. Hallelujah, praise the Lord. Kung saan po, mga minamahal, yung trabaho ko po na yun, wala pa po akong 1 year, talagang pinagpala muli ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay nga po mga minamahal dun sa trabaho ko po na yon. Dati ang schedule ko po noon, panggabi po ako. Pumapasok po ako at nakaka-uwi. Mga minamahal, naabot po ako madalas ng hating gabi o kaya madaling araw na nakaka-uwi sa bahay. At minsan nga po mga minamahal, nung pauwi ako, nakasakay po ako sa isang bus pauwi dahil medyo hating gabi na nga rin po noon. Maluwag na po yung kalsada, kaya expected po yung mga sasakyan, may kabilisan na po yung takbo. Pero yung nasakyan ko po na bus, yung takbo po niya talagang napakabilis, hindi po siya normal na bilis lang. At nga po, may isang pasahero po doon na dapat bababa na, pero hindi po siya nakababa dahil doon po namin nalaman na yung bus na sinasakyan po namin, nawalan po ng preno po. Hallelujah. At tunay po bilang tao, nandyan yung takot, yung kaba, yung pag-aalala. Hallelujah. At nakikita ko yung mga pasahero, nagpapanik na po talaga sila. Hallelujah. Nandyan yung iba, sinisigawan pa nila yung driver. Hallelujah.
Kaya naalala ko, mga minamahal, yung turo ng ating mahal na pastor na sa oras ng kagipitan, tumawag sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya po, nung mga oras po na yon, ang ginawa ko po, talagang nalangin ako sa mahal na Panginoon, humingi ng habag. Hallelujah. Sabi ko, pag-ingatan po kami, mga mahal na Panginoon. Hallelujah. At paulit-ulit ko pong binabanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Talaga po mga minamahal, ilang saglit lang po, minuto lang po ang anintay namin. Yung bus po na sinasakyan namin, talagang unti-unti po bumagal po yung takbo niya at maluwalhati Praise the po Lord. kami Hallelujah, glory to God. nakababang mga pasahero. Praise the Lord. Nandiyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Tunay nga rin po mga minamahal, dumating nga po yung pandemic. Yung trabaho ko po na yun, nawala po yun sa akin. Pero nandyan yung provision ng mahal na Panginoon dahil bagamat nawala po yung trabaho ko na yun, binigyan ako ng mahal na Panginoon na, bago po ako makaalis doon sa trabaho ko, binigyan ako ng mahal na Panginoon ng provision na katumbas ng 3 buwang sahod ko noong Praise the Lord. doon sa pinanggalingan kong company, mga minamahal. At after nga po noon, naisip ko mag-apply po ako sa ibang company. At nandyan mga minamahal, nagtiwala lang ako sa sarili ko. Lahat ng mga in-applyan ko, lahat po yun sunod sa kagustuhan ko. Hallelujah. Nakalimutan ko pong isamang mahal na Panginoon. Hallelujah. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil pinaalala na niya ako. Mabot po yun mga minamahal ng halos 6 na buwan. Naging desperate po talaga ako noon. Sabi ko kahit ano pong mga makikita ko na nag-hire, talagang pinapasahan ko po kahit hindi ko na nga po gusto yung trabaho, talagang pinapasahan ko po yun. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon dahil nandyan nga, sabi ko nga, pinanangan ko muli, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, kahit ano pong trabaho, basta't sunod sa kalooban niyo, hallelujah, talagang humingi din po ako ng patawaran sa aking pagkukulang na nakalimutan ko isamang mahal na Panginoon, hallelujah. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, alam niyo po, isang araw, dalawang araw lang po yun na lumipas, meron na po talagang tumawag sa akin na hindi ko po ina-expect na company talagang inoferan pa ako ng 3 position. Praise the Lord. Sabi ko, sino ba ako para ofera ng 3 position? Sabi ko, hallelujah, napakabuti ng mahal na Panginoon. Sa madaling sabi po, isa po doon, nakuha ko na trabaho. Talagang pinagpala na ako ng mahal na Panginoon dahil hanggang ngayon po, ilang beses na nga po akong binigyan ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod. Praise the Lord. Hallelujah. At nandiyan nga rin po mga minamahal nung pandemic din po. Nandiyan yung nagre-require po sila ng vaccination card sa trabaho po. At bilang Kristiyano, nandyan po yung desisyon na hindi tayo magpa-vaccine. At yung manager ko nga po, talagang tinawagan po niya ako. Sabi niya, tinawagan niya ako para ikumbinsihin ako na magpa-vaccine na. At tunay po, nung kausap ko po siya, nandyan sinabi ko, nagpaliwanag ako, ako po ay member ng Jesus Miracle Crusade. Talagang nandyan din, nag-share din nga po ako. Talagang kabutihan ng mahal na Panginoon. Hinipo po yung aking manager at talagang imbis na ako makumbinsi niya, siya yung nakumbinsi at sabi niya, sige, Mika, ako nang bahala, gagawa natin yan ng paraan. Praise the Lord. At talagang ako, Praise the Lord. Glory to God. hindi na nga po ako ni-require ng vaccination card, bagamat hiningan po ako ng RT-PCR para masiguro na negative po tayo sa COVID. At napakabuti ng mahal na Panginoon dahil yung result po noon ay negative sa COVID-19. Praise the Lord. At tunay nga pong pinagpala ng mahal na Panginoon dahil hanggang ngayon, patuloy na binibigay ng mahal na Panginoon ng trabaho na yan sa akin. Praise the Lord. Hallelujah. Bagamat na may mga pagkukulang nandyan ng pagpapala, pag-iingat ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At minsan nga rin po ma-share ko na nga rin po mga minamahal, nung nagdaan na nga po yung pandemic, talagang yung unang beses po na naibalik yung ating banal na gawain sa dako ng Manila sa Amoranto. Yun po yung unang beses na ibinalik sa Amoranto, talaga pong nakaka-bless. Hallelujah. Dahil nandun po ako, nakapwesto po ako nung time na yun, kasama ko po beloved parents ko.
nakapwesto po kami malapit po sa may baptismal area. Talaga pong habang tuloy-tuloy po yung gawain natin, nandyan may mga nagpapabautismo. Talagang may isa pong kapatid doon na nung dinala po siya doon sa baptismal area, talagang buhat-buhat po siya ng mga beloved brothers po. Tapos, alam nyo, after po ng bautismo, talagang pinagpala ng mahal na Panginoon. After po ng bautismo, nakita ko na po, naglalakad na po siya pabalik. Amen. Praise the Lord. Talaga pong nakaka-bless. Hallelujah. Talagang sinong hindi magpupuri sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Mika Angela de la Cruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Lahat po ng mga lumalapit sa kanyang mga minamahal. Amen. Ay hindi tinatanggihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Lalong-lalo na, taos puso, nagpapakumbaba, mga minamahal. Amen. Kaya't lahat na malumalapit, mayroong mga karamdaman, mga problema sa buhay, lahat yan lulutasin ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamalapeng Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds in the sky over the heavenly plain, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm cloud in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's the faithful friend. That's the faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm cloud in the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong samahan po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa mga mami, mama, nanay ng Happy Mother's Day po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. over me. I'm grateful and I know my Savior's giving me life, giving me life.
got the best life now. Living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I've got the best life now. Living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I've got the best life now. Living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in you. I've got the best life now. Living the best life now. I've got the best life now. Oh, Jesus, I'm alive in exceedingly life, abundantly overflowing, overwhelming, more than I can dream. You're giving me life, exceedingly life, abundantly overflowing, overwhelming, more than I can dream. You're giving me life. Pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while you sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. All the while, you hear each broken need. Yet love is way too much to give us lesser things. What blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear us desperately, and long that we'd have faith to
'Cause what if your blessings come true raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know that then remind this heart that this is not our home. It's not our home. So what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if just all this life are your mercies in disguise? Hallelujah, hallelujah, What hallelujah. if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if just all this life are your mercies in disguise? What if just all this life are your mercies in disguise? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? Disappointment on the aching of this life. It's every feeling of its greater thirst this world can satisfy. What if trials of this life, the rain, the storm, the hardest nights, are your mercies in disguise? Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. God bless po, beloved choir. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Blessings. Blessings and this guys, mga minamahal. Amen. Yung ating mga karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga problema sa buhay, mga minamahal, amen? Yan po yung mga blessings in this guy. Mga minamahal, huwag po nating isipin na tayo po, mga minamahal, ay kinalimutan ng mahal na Pinoon. Amen? Ang mahal na Pinoon, hindi tayo kailanman kakalimutan, mga minamahal. Ang mahal na Pinoon ay tapat sa kanyang pangako. Dakila ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Amen? Yung mga problema, yan po yung paraan ng ating dakilang Diyos upang muli tayo'y manumbalik sa ating dakilang Diyos. Sapagkat minsan, nakakalimot na po tayo sa ating dakilang Diyos. Kahit binibigyan tayo ng paalala ng ating dakilang Diyos. Amen? Na sinasabi ng ating dakilang Diyos, Amen? Narito ako, anak. Amen? Minsan, di na tayo nakapagpupuri.
Amen. Minsan di na tayo nakakadalo, linggo na lang tayo dumadalo. Kaya't nariyan ang paalala ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Amen. Blessing in the sky. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamaratayang Diyos. Everybody shout, praise the Lord. At sikapin po natin mga minamahal. Amen. Sikapin po natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Magsumamo po tayo mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Amen. Humingi tayo ng tawad sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal, talagang tayo po, mga minamahal, umiyak, mga minamahal. Iiyak natin yan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung nahihirapan tayong maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Purihin natin ang dakilang Diyos at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved brother Jigo Barcos. Praise the Lord. At maghanda po ang ating pong mga beloved selected choir members and beloved mimers. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakataas, pupuri, palulhati, palulakila, sa ating pinakamahal na Jesus po lamang, aking Amen. paabot, Praise the ang Lord. dubling, pagalang pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Praise the Lord. Minamahal, praise God. Pasensya na po, minamahal, praise God, kasi hindi po ako, praise God, masyadong marunong, praise God, magtagalog, praise God. Pero laking Bisaya, mga minamahal, praise God. Amen. Praise the Lord. Pero, praise God, pasalamatan ko, praise God, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Galing po, praise God, ng Mindanao, praise God. Salamat sa ating dakilang Diyos, minamahal, praise God. Nakarating, praise God, ng malalhati. Balik sa dako. Praise the Lord. Ng Luzon, mga minamahal, praise God. Amen, mahal, praise God, sa aming buhay, praise God. Amen, praise God, kung paano kami, praise God, at tinawag sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Una po, praise God, sabi, tatay, mga minamahal, na siya po, praise God, ang dahilan kung bakit at tinawag kami, praise God, sa banal na gawain na ito, mga minamahal, praise God. Dahil po sa itawag, at tinatawag, praise God, na karamdaman, acute ulcer, mga minamahal, sapagkat ang kanyang buhay, praise God, yung, praise God, nag-edad pa lang po siya, minamahal, praise God, ng 12 mga minamahal, praise God, no? At 12 years old po, mga minamahal. At tinuturoan na po siya, praise God, ng kaniyang magulang, kung paano, praise God, uminom ng alak, mga minamahal. No? Mismo, praise God, ang kaniyang mga magulang, mga minamahal, nagturo kung paano, praise God, uminom ng alak, praise God, kung paano, praise God, pumasok sa mga bisyong, mga minamahal, praise God, no? Pagsusugal, mga minamahal, praise God. Pero, praise God, salamat sa tumboy nga diya. Salamat, praise God, sa ating pinakamahal na Jesus, praise God, dumating ang mga araw, praise God, panahon, mga minamahal, nagkakaroon po siya ng sakit, praise God, karamdaman, na acute ulcer, mga minamahal. Yun yung dahilan kung bakit tinawag kami, praise God, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat ng mga panahon na yun, praise God, doon po kami naninirahan, praise God, sa Visayas. Kasi taga Visayas po kami, mga minamahal, praise God. Dahil po sa kanyang karamdaman ni acute ulcer, within 6 years, praise God, praise God, 6 na taon, praise God, dinadala, mga minamahal, praise God, sa kanyang karamdaman, praise God. Meron pa kaming loved ones, galing po, praise God, sa Mindanao. Sabi niya, praise God, pumunta ka ng Mindanao sapagkat ang mga tao doon ay mga Kristiyano, may pananampalataya, praise God, sa Diyos. Sapagkat mga minamahal ang aking beloved at tatay, may karamdaman, praise God. Sabi niya, praise God, para sa kanyang sarili, praise God, gusto pa siyang mabuhay, mga minamahal, sapagkat kami, praise God, ng mga pamilya, kami ng pamilya, mga minamahal, praise God, kanyang mga anak, 11 mga minamahal, gusto pa niya, praise God, mabuhay, mga minamahal, praise God. Kaya yung aming mga ari-arian, mga minamahal, praise God, basakan, praise God, mga kalabaw, binintam, mga minamahal, praise God, para lang makapunta sa dako ng Mindanao, mga minamahal, praise God. Nung nandun na po kami, mga minamahal, praise God, sa dako ng Mindanao, praise God, no? May mga ibang, praise God, mga relihiyon, praise God, na nagsabi, dito ay Diyos sa buhay, praise God. Amen. Kaya pumasok po kami, mga minamahal, praise God. Sabi ni tatay, praise God, na lahat, praise God, makaramdaman, pinabagaling, praise God. Amen. Hallelujah. May masikta, mga minamahal na Bible Baptist, praise God. Sabi nila, Diyos po daw nila ay buhay, mga minamahal, praise God. Pagkatapos po ng banal na gawain, mga minamahal, praise God, may mga healing prayer rin po sa nila, mga minamahal, praise God. Pero pagkatapos, sabi, praise God, may mga tablitas din na
ibinibigay, Praise God. Sabi na, may Praise God, no? Alalay mga minamahal, Praise God, para sa kita at tinatawag na kagalingan sa karamdaman na abilitatay, Praise God. Subalit, Praise God, salamat sa dakilang Diyos na may isang kapatiran, mga minamahal, na nag-share sa amin, Praise God, sa banal na gawain, Praise God, na Jesus, Miracle Crusade International Amen. Ministry, mga Praise the minamahal. Sabi niya, Praise God, dito, di mo lang marinig, Praise God, makikita mo ang tunay na kapangyarihan ng ating Amen. dakilang Hallelujah. Diyos, mga minamahal, Praise God. No, mga panahon na yun, mga minamahal, Praise God, sapagkat aking bilit tatay ay may karamdaman na, Praise God. Sabi niya, Praise God, susunod ako, Praise God. Kaya mga minamahal, Praise God, kinounsel po, Praise God, bago, Praise God, tumanggap ng bautismo, kinounsel mga minamahal, Praise God, na ito po ang buhay at tunay na Kristiyano, mga minamahal, Praise God. In short po, mga minamahal, Praise God, tinanggap po yung bautismo, mga minamahal, Praise God. Pakiramdam po na aking bilit tatay, mga minamahal, Praise God. Unang-una, nagkaroon po siya ng kagalakan sa kanyang pusong, mga minamahal, Praise God. Amen. Hallelujah. Sabi ng preacher, mga minamahal, Praise God, kung gusto mo talagang lubos na kagalingan sa iyong karamdaman, mag-ayuno ka kahit 3 araw lamang, Praise God. Sabi ng tatay, mga minamahal, Praise God, may sakit siya, Praise God, na acute ulcer, Praise God. Pag tinatawag na ulcer, Praise God, dapat hindi nagpapagutom, mga minamahal, Praise God. Subalit, Praise God, sa banal na gawain na ito, mga minamahal, Praise God. Sabi, Praise God, ng preacher, mga minamahal, mag-ayuno ka ng 3 araw, diyan mo makikita ang tunay na kagalingan, Praise God. Amen. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, Praise God, ginawa, Praise God, ng aking bilit tatay, mga minamahal, Praise God. At doon po, Praise God, nakita talaga, mga minamahal, yung tunay na kagalingan. Sabi niya, Praise God, within 6 years, God, inadala niya ang kaniyang karamdaman, acute ulcer, mga minamahal, Praise God. Pero pagkatapos ng 3 araw lamang, mga minamahal, Praise God, pinagaling na siya ng lubusan ng ating dakilang Praise the Diyos, mga minamahal, Praise God. Ang aking bilit tatay, mga minamahal, Praise God. No, mga panahon, mga minamahal, Praise God, na hindi pa siya tinatawag, Praise God. Ang relihiyon niya, mga minamahal, ay PBMA, mga minamahal, Praise God. At isa na rin siyang albularyo, mga minamahal, Praise God. Maraming, Praise God, mga tao, Praise God, na may karamdaman, may mga sakit na pinapagaling din niya, mga minamahal, Praise God. Subalit, nung siya po ay nagkaroon, mga minamahal, ng karamdaman, Praise God, sabi niya, bakit sa iba, Praise God, mabigyan ko sila ng kagalingan, bakit sa aking sarili, Praise God, hindi ako gumagaling, Praise God. Pero salamat sa ating mahal na Jesus na sa banal na gawain na ito, Praise God, may tunay at dakila na Diyos na ang makapangyarihan, mga Amen. minamahal, Praise God. Hallelujah. At sa aking buhay naman, mga minamahal, Praise God, bilang isang binata, kasi po sa banal na gawain na ito, Praise God, dito na po, Praise God, namulat ang aking mga mata, mga minamahal, Praise God. Kaya, tinuturuan po ako, ng aking mga magulang, Praise God, kung paano manampalataya, Praise God, sa ating dakilang Diyos. Amen. May mga panahon talaga, mga minamahal, Praise God, may mga, Praise God, mga karamdaman na dumating, Praise God, sa akin, mga minamahal, Praise God, yung UTI, mga minamahal, Praise God, siguro paalala ng ating dakilang Diyos sa akin, mga minamahal, Praise God. Nagkaroon po ako, Praise God, nagkaramdaman na UTI, mga minamahal, Praise God. Itong aking baywang, mga minamahal, Praise God, akala ko may mga uod na kumakain, Praise God, sa aking mga buto, mga minamahal, Praise God. Halos 1 buwan, lubog na lubog ako, mga minamahal, Praise God. Hindi ako makatayo, nilalagnat ako, mga minamahal, Praise God. Pagdating po, Praise God, ng 1 buwan, Praise God, may mga kapitbahay na hindi kapatiran, mga minamahal. Sabi niya, sayang, bata ka pa, Praise God. Sabi niya, sayang, bata ka pa. Kung mamamatay ka, sayang. Dadalhin kita, pupunta tayo ng hospital. Huwag kang mag-alala, wala kang gastos. Noong mga panahon na yon, mga minamahal, Praise God, yung aking pananampalataya ay parang mga minamahal, Praise God. Sabi ko, Praise God, susubukan ko yung hospital, Praise God. Sinasabi nila hospital. Mga minamahal, Praise God, sa akin sinasabi, doon sa bahay, mga minamahal, hindi ako makatayo. Lagi lang ako nakahiga, mga minamahal, Praise God. At lagi ba nilalagnat ako, mga minamahal, Praise God. Nanginginig sa ginaw, mga minamahal, Praise God. Pero noong mga panahon na yon, sabi ng aking brother, gusto mo, Praise God, pumunta ng hospital? Alalayan kita, Praise God.
Kaya mga minamahal, Lord God, inaalalayan ako mga minamahal hanggang sa nakasakay ako sa motor. In short po mga minamahal, Lord God, pagdating namin sa hospital mga minamahal, pagdating pa lang namin sa hospital, Lord God, nagulat ako mga minamahal kung bakit may kalakasan na ako mga minamahal, parang wala na akong karamdaman mga minamahal, Lord God. Yung kapitbahay namin mga minamahal, pumunta na sa doktor. Kasi nga sabi niya, ipa-admit ako mga minamahal, Lord God. Kaya lumabas ang doktor mga minamahal. Sino si Gilo Barcos dito? Magpapa-admit daw. Kaya itinataas ang aking kamay mga minamahal, Lord God. Sabi ng doktor mga minamahal, bakit ka pumunta sa hospital na ito? Alam mo ba mga tao dito ay may mga karamdaman? Bakit ka pumunta dito? Na wala ka namang karamdaman, wala ka namang sakit. Praise the Lord. Hindi ka pwede sa hospital na ito, mahawak ka sa mga sakit nila. Hindi pwedeng i-admit kita. Sabi niya mga minamahal, Lord God, ang gawin ko lamang, i-check up lamang mga minamahal, Lord God. Kaya positive po nga, nagka-UTI po ako mga minamahal, Lord God. Sa madaling salita mga minamahal, umuwi po kami sa bahay sa mga araw na yon mga minamahal, Lord God. May mga resita na pinapadala mga minamahal. At sabi ng doktor, Lord God, ito lang gagawin mo. Inumin mo yung mga gamot, maligo ka sa 2 beses sa isang araw. Kaya mga minamahal, Lord God, nagulat ako, Lord God, pagdating po sa bahay mga minamahal, Lord God, lugmok po yung katawan ko mga minamahal, Lord God, bumabalik ang dating lagnat, Lord God. Hindi na ako makatayo mga minamahal, Lord God. Sabi ko, mahal na Panginoon, ano bang nangyari sa akin? Patawarin mo ako, Lord God, sa lahat ng pagkukulang ko, Lord God. Ipakita mo sa akin, Lord God, ipadama mo sa akin kung ano ang dapat kong gawin, Lord God. Kaya mga minamahal, Lord God, nung dumating na, Lord God, yung gabi, mga minamahal, nakatulog po ako, mga minamahal, Lord God. At nanaginip po ako, mga minamahal, Lord God. May isang tao po, mga minamahal, Lord God, na nagsabi, mag-ayuno ka ng 10 araw. Nagising po ako mga minamahal, sabi ko, Panginoon, di ko nasusubukan na mag-ayuno ng 10 araw, napakataas na mag-ayuno po mga minamahal. Hindi ko pa nasusubukan ang mga bagay na yan, Lord God. Pero sabi mga minamahal, Lord God, mag-ayuno daw ako ng 10 araw mga minamahal, Lord God. Kaya ginagawa ko mga minamahal, Lord God, yumuko po ako. Nag-pray sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, susunod po ako sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, Lord God, noong mga araw na yun, kinabukasan, pumunta po ako ng pastoral, mga minamahal, Lord God. Sabi ko, mag-aayuno ako. Pagdating po mga minamahal, kasi nga hindi ko pa nasubukan yung 10 days fasting, mga minamahal, Lord God. Sabi ko, nang dumating na mga minamahal, Lord God, nag-start na ako mga minamahal na pag-aayuno. Nung dumating na ang 3 days, mga minamahal, Lord God, walang kain, mga minamahal, Lord God. Sabi ko, bakit hindi ako nagugutom? Bakit may kalakasan pa ako, mga minamahal, Lord God? Amen. Praise the Lord. Hanggang dumating talaga mga minamahal ng 5 days. Kaya sabi ko, mag-light break na ako. Kaya binigyan po ako mga minamahal, Lord God, nag-light break na po ako mga minamahal. Kaya Lord God, nakita ko sarili ko parang pinagaling na ako ng ating mahal na Panginoon Hesus po, mga minamahal, Lord God. Sinabi ko na naman mga minamahal, Lord God, parang nakita ko sarili ko, pinagaling na ako ng ating dakilang Diyos. Hindi na ako tutuloy. Tama na itong 5 araw. Pero pagkatulog ko, mga minamahal, Lord God, muli na naman, Lord God, na naginip ako. Sabi ng isang tao, mga minamahal, Lord God, kulang ka pa ng 5 days, Lord God. Sabi ko, mga minamahal, Lord God, pagising ko, susunod na pa ako sa iyo, mahal na Panginoon, Lord God. Kaya mga minamahal, Lord God, sa madaling salita, mga minamahal, Lord God, natapos ko yung 10 days, mga minamahal, Lord God. At dyan ko po nakita, mga minamahal, Lord God, ang tunay na kagalingan sa aking karamdaman, mga minamahal, Lord Praise God. the Lord. Nung natapos ko yung 10 days, mga minamahal, Lord God, naramdaman ko mula ulo hanggang paa, mga minamahal, Lord God. Lahat ng karamdaman, lahat ng sakit na aking naramdaman, mga minamahal, Lord God, tinanggal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, Lord God. Kaya
Salamat po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, praise God. Nasa paglilingkod, praise God, sa ating dakilang Diyos, bagamat, totoo, praise God. Hindi po, praise God, madali, mga minamahal, praise God. May mga pagsubok, praise God, sa buhay. Kaysa aming paglilingkod, mga minamahal, praise God. Doon po sa dako ng Mindanao, mga minamahal, kami po yung praise God, mahirap, mga minamahal, praise God. Nung mga panahon na yun, mga minamahal, praise God, yung 11 kilometers, mga minamahal, praise God, lakbayin lang namin, mga minamahal, praise God, papuntang banal na gawain, mga minamahal. Bago kami, mga minamahal, praise God, lumakad, kumakain kami, mga minamahal, na mga kamuting kahoy, mga minamahal, praise God. Naglalakbay, mga minamahal, praise God, ang dala namin, kamuting kahoy pa rin, mga minamahal, praise God. Pagdating po ng pastoral, niluluto, mga minamahal, kamuting kahoy pa rin, mga minamahal, praise God. Pag uwi sa bahay, naglalakbay pa rin, niluluto, kamuting kahoy pa rin, mga minamahal, praise God. Pero sabi ng aking beloved nanay, praise God, napakapalad po natin na tayo po ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi ng aking beloved nanay, mga minamahal, praise God, mananampalataya tayo hanggang sa dumating yung panahon na ibigay talaga ng ating dakilang Diyos ang mga pagpapala. Kaya mga minamahal, praise God, noong mga panahon na yun, praise God, yung aming kapitbahay, praise God, may mga bisikleta, mga minamahal na BMX, yung hindi mataas. Sabi ng kapitbahay nanay, praise God, manalangin tayo, praise God, na sana bigyan tayo ng ating dakilang Diyos ng mga bagay na yan para magamit natin sa ating banal na gawain, praise God. Nanalangin po, mga minamahal, praise God, pero ilang taon pa yung lumipas, praise God, bago binikay ang bisikleta, mga minamahal, praise God. Kasi nga, marami nga kaming magkakapatid, mga minamahal, praise God. Malaki kaming pamilya, mga minamahal, praise God. Binigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, alim ng bisikleta po, mga minamahal. Utang pa sa kumpanya, mga minamahal, praise God. Pero salamat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga, praise God, dumating, praise God, sa punto nga minsan, mapapagod, mga minamahal, kasi nga, bike lang, mga minamahal, praise God. Hanggang sa dumating na sa punto, mga minamahal, nagkaroon na kami ng mountain bike, mga minamahal, praise God. Parang medyo sagana na, praise God, ang aming pagbisikleta, mga minamahal, praise God. Hanggang sa dumating rin, mga minamahal, praise God, na nakapunta po kami, mga minamahal, praise God, sa ibang lugar. Doon na rin po kami, praise God, damuhay. Sabi ng aking nanay, praise God, mas lumayo po, mga minamahal, praise God, yung banal na gawain, praise God. Mga minamahal, praise God, sa aming tirahan, mga minamahal, praise God. Pero sabi ng nanay, mga minamahal, praise God, patuloy tayong manampalataya sa ating dakilang Diyos, na pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos, praise God. Nakita namin, mga minamahal, yung aming kapitbahay, praise God, may motor, mga minamahal, praise God. Sabi ng aking nanay, praise God, sila nga may motor, praise God. Sila hindi nakilala sa ating dakilang Diyos, praise God. Amen. Tayo, praise God, manampalataya tayo na sana bigyan tayo ng ating dakilang Diyos, praise God. Kaya mga minamahal, ginagamit, praise God, aking brother, nangutang po sa kumpanya, mga minamahal. Salamat sa dakilang Diyos, binigyan, mga minamahal, praise God. Yun nga lamang, praise God, kaisa lang, mga minamahal. Minsan yung kapatid ko, praise God, mapapagod rin, mga minamahal, praise God, pabalik-balik, kasi nga, malayo, mga minamahal, praise God. Sabi ng aking tatay, mga minamahal, ang aking tatay ay senior citizen na, praise God. Sabi niya, praise God, tayong lahat ay mananampalataya. Tayong lahat ay mananampalataya na tayong lahat ay bibigyan ng motor ng ating dakilang Diyos para sa banal na gawain. Hallelujah. Sabi ng tatay, mga minamahal, praise God, tayong lahat ay mananampalataya. In short po, mga minamahal, praise God, pinagpala po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, praise God. Binigyan po kaming lahat ng mga motor, mga minamahal, praise God. Sabi ng tatay, mga minamahal, praise God, ang mga bagay na ito ay gamitin natin para sa pagpatuloy sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. 73 years old na po ang tatay, mga minamahal, praise God. Sabi niya, praise God, minsan at titingin sa kanyang motor, mga minamahal, praise God. Noon, naglalakbay tayo, ngayon, binigyan tayo ng motor ng ating dakilang Diyos. Sabi niya, mga minamahal,
73 years old na nga ako, praise God. Binigyan ako ng ating dakilang Diyos ng 3 motor, praise God. Sa Kanya nga yun, mga minamahal, praise God, yung 3 motor. Sa Kanya lamang, praise God. Yung sa amin, praise God, isa-isa po kami, mga minamahal, praise God. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tutubo, praise God, po ang Diyos sa banal na gawain na ito, mga minamahal, praise God, na tumutugon sa ating mga panalangin, mga minamahal, praise God. At sa aking buhay, mga minamahal, praise God, may mga panahon, praise God, one time po, mga minamahal, nagmaniho po ako, praise God. Ang nagmotor, mga minamahal, praise God. Nakabangga po, praise God, ako na isang bata, mga minamahal. Pagbangga po, praise God, sa isang bata, mga minamahal, praise God, agad ang kanyang kamay, mga minamahal, praise God, lumalaki, mga minamahal, praise God. Kasi nga, medyo, praise God, ano yung dagan ko, mga minamahal, praise God. Kusog-kusog akong dagan, mga minamahal, praise God. Sabi ng ama, praise God, ang lahat ng gastusin, praise God, ikaw ang gagastos nito. Punta tayo ng hospital, praise God. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala akong pira. Paano na to, praise God? Nangyari na to, praise God. Mga minamahal, praise God, pumasok po kami sa hospital, mga minamahal, praise God. Sabi ng doktor, praise God, ining, kung saan parte, hahawakon ko, praise God. Kung masakit, sisigaw ka, praise God. Sa bawat, praise God, hawak po, praise God, sa doktor, sa kanyang paa, mga minamahal, praise God. Sinasabi ko, praise God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Lagi po ako, praise God, po nagpipraising, mga minamahal, praise God. Hanggang mga isang, praise God, mga minamahal, praise God. Mula ulo, praise God, hanggang paa, mga minamahal, praise God. Hindi sumisigaw ang yung bata, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya mga minamahal, praise God, salamat sa ating dakilang Diyos, pero sa kamay, mga minamahal, praise God, sisigaw yung bata, mga minamahal, kasi nga napakalaki ng kanyang kamay, mga minamahal, praise God. Pero salamat sa ating dakilang Diyos, sabi ng doktor, o bilhin mo, praise God, ang mga resita na ito, praise God. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, 70 pesos lang yung gastos ko, mga minamahal, praise God. Kaya lahat ng kapurihan, praise God, kalulhatian, kadakilaan ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother, Jigo Barcos, sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang kanyang tatay, mga minamahal, 6 na taon, acute ulcer, mga minamahal. Amen. Sabi ng doktor, hindi pwedeng magpalipas ng gutom. Sabi sa Jesus Miracle Crusade, mag-ayuno ng 3 araw, mga minamahal. Amen? Sinunod niya ang payo, amen, ng mga minamahal nating kapatid, Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? 3 araw, nag-ayuno, amen? Sa isip ng tao yan, mga minamahal, amen? Napaka-imposible niyan, mga minamahal. Subalit iba ang ating dakilang Diyos. Ibang kaparaanan, amen, ang ating pong pinakamamahal Diyos kapag kumilos sa ating mga buhay, amen. Kaya sa unang dalangin natin pong darling beloved parents in the Lord, yung kanyang acute ulcer ng kanyang tatay, mga minamahal, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, amen. Masarap po yung kamuting kahoy, mga minamahal. Masarap po yan, mga minamahal, amen. Anumang bagay meron sa atin, ibinigay ng ating dakilang Diyos, pasalamatan po natin, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung meron man tayong pinapanalangin, mga minamahal, huwag tayong manghinawa, mga minamahal, huwag tayong mapagod, amen. Manalangin lang tayo. Manampalataya tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat habang tayo naglilingkod sa ating dakilang Diyos, yung ating panalangin, ibibigay yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi lilipas yung ating araw, mga minamahal. Amen. Na hindi ibinibigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sinusubukan lang tayo ng ating dakilang Diyos kung tayo ba, mga minamahal. Amen. Ay mananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, sabi nga, mga minamahal, ang tagal bago dumating yung kayong panalangin, subalit gaano man katagal, darating at darating yung ating hinihiling sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Himala ng ating dakilang Diyos, yung bata, nabangga niya, mga minamahal. Amen. Sabi ng doktor, pag hinawakan ko yung mga parte ng katawan mo, sumigaw ka. Sabi, mga minamahal. Amen.
Hinawakan na lahat ng parte ng katawan, sa tiyan, sa ulo, sa paa, amen, sa tagiliran, sa dibdib, sa likod. Hindi sumigaw yung bata, mga minamahal. Magkano lang nagastos, mga minamahal? Amen, 70 pesos. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Amen. At habang naghahanda po ang ating po mga pinagpalang mga awit, mga beloved mimers, tayo po muna ay umawit muli. Amen. Sa ating po pinakamabala pa yung shoes. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I believe for. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, He's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong samahan mga minamahal. Amen. Bilang pagdiriwang. Amen. Bilang Mother's Day. Special na araw para po sa atin pong mga dakilang ina ng tahanan, ilaw ng tahanan, mga minamahal. Amen. Narito po, mga minamahal, ang special number ng ating pong beloved selected choir and beloved mimers. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng aming dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ganun din po sa lahat po ng buong Almeda family. Sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah. Mula po sa bumubuo ng beloved selected choir members, magmula pa po sa mga children's choir hanggang sa mga finest choir, kami po ay nagbibigay pugay sa lahat ng mga ina at ilaw ng tahanan. Happy, happy Mother's Day po mga minamahal. At talagang mula rin po sa kaibuturan ng aming puso, kami nagpapaabot ng Happy Mother's Day sa atin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa ating beloved Nanay Luring, na talagang bagamat, ganon din po sa ating beloved Ate Mariles Nier, na bagamat silang tatluman po ay nasa piling na ng mahal na Panginoon, ngunit ang mga iniwan nilang turo, mga legasiya na talagang hanggang sa ngayon ay ating napapakinabangan. Talagang maraming salamat sa mahal na Panginoon. Ganon din po sa lahat ng mga beloved Almeda children, Almeda family na naging ina na, talagang grabing pagpapala po kayo sa mahal na Panginoon, sa aming lahat. Pagpapala kayo ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, tunay yung sinabi nila na ang mga ina raw po ay ang ilaw ng tahanan. Totoo po yan mga minamahal, dahil kung wala po ang mga ina, wala rin po tayo dito mga minamahal. Kaya pinapasalamatan po namin ang mahal na Panginoon sa buhay ng bawat isang mga ina na naririto. Kaya bilang pasasalamat po, nais po naming alayan ng mga papuring awit ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. 2, 1, 2, sing. Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. His name
Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Come bless the Lord. Come bless the Lord. Come bless the Lord. Draw near to worship, praise the Lord, and bless His name, His holy name, declaring His praising. Oh, that man would praise Him. Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Oh, that man would praise Him. Oh, that man would praise His name. Would praise His name to the ends of the earth. Oh, that man would praise His name. Would praise His name to the ends of the earth. Oh, that man would praise His name. Would praise His name to the ends of the earth. Oh, that man would praise His name. And again I say, oh, that man would praise His name, would praise His name to the ends of the earth. Oh, that man would praise His name, would praise His name to the ends of the earth. Oh, that man would praise His name, would praise His name to the ends of the earth. Oh, that man would praise His name. And again I say, and again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice.
Salamat, aking ina. Salamat sa iyong buhay na bigay ng may kapal. Habang buhay kita aalagaan, mamahalin.
pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Thank you so Amen. much, Jesus. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating po beloved selected choir members, beloved mimers. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Napakahirap mga minamahal. Amen. Mawala ng isang ina. Kaya't yung ating ina, habang sila'y nabubuhay pa po mga minamahal. Amen. Atin po silang pakamahalin mga minamahal. Amen. Huwag po natin silang bibigyan ng problema. Huwag po natin silang bibigyan ng sakit ng ulo mga minamahal. Amen. Ang ating ina mga minamahal. Amen. Kapag sila'y nawala mga minamahal. Amen. Magtayo rin po ang magsisisi mga minamahal. Pinagpala tayo mga minamahal sapagkat nariyan pa yung ating ina mga minamahal. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen. Pagkasilang pa lang mga minamahal, wala na silang ina. Paglaki nila, hindi nila naranasan kung paano mahalin. Amen. Pumalinga ang isang ina mga minamahal. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya yung ating ina, mga minamahal, amen. Mamaya, pagkatapos, i-treat po natin sila, mga minamahal. Amen. Tampo natin sila dadalhin, mga minamahal. Amen. Nasa inyo po, McDo, Jollibee, mga minamahal. Amen. Minsan man lamang mga minamahal. Amen. Sila ay ating pong ma-treat, mga minamahal. Hindi po yung tayo lagi ang kanilang tinitreat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muli natin ang malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At atin na pong binibigay, mga minamahal, ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating beloved sister Heidi Aquino and beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise Ako rin the po Lord. ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun din po ating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng Beloved Elders, Workers, nakapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, ako po'y nagpapabot ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito, na nagpupuri at nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa bawat araw taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May share ko lang din po mga minamahal yung kagalingan po na ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami pong lumabas, talagang nahihirapan din po akong huminga. Nung mga oras na yun, mga minamahal, talagang naranasan ko din pong mag-take ng gamot na nireseta po ng mga doktor. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat mula po nung ako'y kanyang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa trabaho po na mayroon ako sapagkat dati mga minamahal, nung ako po'y nasa third year college pa lang talagang iniisip ko kung paano ako magkakaroon ng trabaho after ko gumraduate. Ngunit grabing dakilang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na bagamat hindi ako nag-apply, talagang pinagkalooban ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagamit ko sa aking pag-aaral hanggang sa ako'y makagraduate. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po mga minamahal, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa napakarami pong pag-iingat sapagkat dahil nga po sa trabaho mga minamahal, buwan-buwan talagang bumabiyahe po kami patungong La Union at Baguio. Ngunit sa aming pagbabiyahe talagang nariyan lagi yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat one time po mga minamahal, pauwi po kami galing La Union. Nakasakay po kami sa bus noon mga minamahal.
Dahil sa sobrang pagod, medyo nakaidlip po ako at nabigla na lang po ako bakit tumigil po yung bus na aming sinasakyan. Itinabi po niya sa may gilid. Wala naman pong bababa. Tapos noon, nagsalita po yung conductor na bumaba po kami lahat. Yun pala mga minamahal, yung bus na sinasakyan namin talagang umuusok na po yung gulong. Ngunit grabing pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong nangyari, wala pong nangyari masama sa amin at talagang nakauwi po kami ng maluwalhati at ligtas sa aming tahanan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat din po sa aking beloved mama at mga tito po na nagtatrabaho sa iba yung dagat. Bagamat napakalayo po nila sa amin, talagang nariyan ng pag-iingat lagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya lubos-lubos ko rin po yung pinapasalamatan. Ganon din po mga minamahal sa araw-araw po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo tigit po ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamalapit na Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nariyan lagi ang pag-iingat ng ating pong pinakamalapit. Saan man tayo pumunta, saan man dako tayo naroon, mga minamahal, kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa ating po mga minamahal mga kapatid, amen. Kung nais nating makarinig ng marami pa pong patotoo, dumalo po tayo ng overnight mga minamahal. Ilang overnight na po mga minamahal, amen. Talagang nabibilang na lang po yung nag-o-overnight mga minamahal, amen. Alalahanin po natin mga minamahal, mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nagpapaalala, mga minamahal. Amen. Huwag na nating hintayin, mga minamahal. Dumalo po tayo, mga minamahal. Amen. Para din po sa ating kapakanan ito, mga minamahal. Amen. Hinahanap tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. At dito po nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapuran at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos-pusong bumabati po sa lahat ng ilaw ng tahanan ng Happy Mother's Day po.
Oh
what we were before, but ang araw that we will be tomorrow, when we lock the door on all our compromising and He'll do us near and we'll be changed by His glory, wrapped up in His shall see Him as He is. No longer what we saw before, but not all that we will see tomorrow, when we lock the door on all our disbelieving, when He'll appear, He'll draw us near and we'll be changed.
Purihin ka, mga Panginoon. Narito kami ang pupurihin sa Panginoon at hingin pasalamatan ka. Sa lahat ng mga biyayang patuloy namin tinatamasa, hindi kami karapat-dapat na sumapin. Tumawag na lamang siya. Mga naman, tayo magsinalangin. Tayo magipag-usap sa ating mga Panginoon. Hallelujah. Isa na pa tayong kahabagan sa hapong ito. Nakilang mapagpala naming Diyos sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni Beloved Evangelist Pastor Will Desran Almeda. Narito yung mga anak na nagluhod, kapag bumabasi pa na harapan, humihingi mo rin ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mapagkakasala. Nasambit ng aming mga labi, tumay sa puso, sa isip, salita at sa gawa. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magus sa krus na Kalbaryo. Kahabagan, pagpalain, ibuhos mo na masagana at puspusin mo kaming lahat ng banal na presensya sa aming kalagitnaan. Kahabagan mo kami, Banal Panginoon, habang kami sinasaway ang mga demonyo na ng kasut in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. When I stand before your throne, dressed in glory not my own, what a joy I'll sing upon that day. No more tears or broken dreams, forgotten is the minor king. Everything as it was meant to be, and we will worship you forever in your presence. We will sing, we will worship you, an endless hallelujah to the King. Lord, hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. And I will see you as you are, love you with unsinning heart, and see how much you paid to bring me home. Not till then, Lord, shall I know, not till then how much I owe. Everything I am before your throne. Yes, Lord, hallelujah, we worship And you. we will Worship you, Jesus. From the bottom of our heart. worship you, We exalt you, God. Hallelujah. forever in your presence. Hallelujah, hallelujah. Worship you, an endless hallelujah to the King. No more tears, no more shame, no more sin and sorrow ever known again. No more fears, no more pain. We will see you face to face, see you face to face. Hallelujah. And we will worship. We worship you, my Lord.
Yes, receive. Hallelujah. Pinasabi na sweet Holy Spirit, receive. Worship you, an endless hallelujah to the King. We will worship you, forever in your presence. We will sing. We will worship you, an endless hallelujah to the King. And we will worship you, forever in your presence. We will sing. We will worship you, an endless hallelujah to the King. An endless hallelujah to the King. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gano'n si Lord. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, nakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Whatever happens to the Bible we once knew, is it being overlooked like an ant in the zoo? Oh, so many pamphlets people got into our Christian sack. A dusty Bible on the coffee table. It might as well be Christian Bible. With
got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll never to be running in the wrong direction. Got to get back to the Bible. Biographies of preachers, how to be born, to live or die. Oh, 7 steps to the Holy Spirit. It's easy if you try. Where many books are seasoned with scriptures, one thing I'd never heard is a pamphlet, a bio, or a paperback mentioning God's word. We've got to get back to the Bible. We've got to get back to the Bible. We've got to get back, or we'll have over running in the wrong direction. Gotta get back to the Bible. Praise the Lord, glory, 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 hallelujah. Thank you so much, dear God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin na pagkabait ito, pinakamamahal na Jesus. Kailanman talagang di tayo iniiwanan, ni pababayaan man ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Lahat ay pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Patuloy po tayo sa ating banalagawain. At tayo po ay nagpapaabot ng taos-pusong pagbati ng may pagmamahal sa ating minamahal, ginagalang na Evangelista, our dearly beloved Evangelist Pastor Will Distrad Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang puting mga anak, mga apo at mga manugang, sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, ating beloved elders, beloved workers, at ang ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang araw, gabi man, anumang oras sa inyong kinalalagyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang doon sa ibayong dagat. Purihin ng ating mahal na Panginoon at ang buong mundo at ang buong bansa maminamahal ay talagang nagpapaabot ng pagbibigay pugay sa lahat ng mga ina ng tahanan na ang araw na ito maminamahal para sa kanila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. We celebrate ang Mother's Day this day. Amen. Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina, nanay, amen, mama, amen, lula, lahat ng mga minamahal nating ina ng tahanan. Lubos kayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. At sa ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor, beloved Mama Dear, aking beloved sweetheart, sa aking beloved Nanay Luring, at sa lahat ng mga nanay, maraming salamat. Kung wala kayong maminamahal, isang tiyak na bagay, wala pong tao ngayong nabubuhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po tayo ay talagang pinagpala galing sa sinapupunan ng ating mga magulang, ating minamahal na mga ina ng tahanan. Purihin ang ating Diyos na buhay. Tayo pagpatuloy. Tayo po ay narito na sa pagbibigay natin sa pambagit handog dahil talagang napakabilis ng orasan maminamahal. Sa imagine yan, 2:00 na pala. Talagang ang bilis ng ikot ng orasan maminamahal. At dito po sa aklat ng unang mga taga-Korinto, ikalawang Korinto, kabanatang 9, talatang 6, hanggang 8 maminamahal, ang sabi rito, datapot sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagya na ay mag-ani namang bahagya na. At ang naghahasik ng sagana ay mag-ani naman ng sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. At maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ng ay magsipanagana sa bawat mabubuting gawa. Pagpalain po ng mahal na Panginoon kanyang mga salita na ating binasa. Everybody shout, praise the Lord. At sundan pa po natin, maminamahal, dito po sa aklat ni San Lucas, kabanatang 16, talatang 10. Ang sabi rito, ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. At ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ito, maminamahal, this is with regards of how we give our tithes and offerings. Amen. Amen.
Everybody say amen. Medyo magbigay kayo ng response, maminamahal. Huwag kayong magpadaig sa init dahil kanina ko pa napapansin at itong lately, maminamahal, parang patay na patay ang ating pananambahan. At ang ating Diyos ay buhay na Diyos, hindi siya patay. Amen. Kaya kumilos ang mga Kristiyano at kami rin pong tumatayo dito, maminamahal. Baliktarin man natin ang pangyayari at kayo'y narito. Ngaw-ngaw kami na ngaw-ngaw dito, salita kami ng salita, pero walang sumasang-ayon, bali wala po yung aming mga sinasabi. Amen. Amen. Kaya para naman ganahan kami at para naman maminamahal talagang amin pong may paliwanag talaga ng gusto, ang gusto namin ipaabot, mag-response po tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi rito sa banal na kasulatan, maminamahal, sa maliit daw na ating kinikita o malaki man, kung mapagtapat ka sa maliit pa lamang, pagkatiwalaan ka na ng malapayon sa malaking bagay. Pero kung sa maliit pa lamang na ating tinatanggap, hindi ka na naging matapat, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi ka rin mapagkatiwalaan kung ikaw ay palaguin na o pasaganain na, pagpalain ng lubos ng ating mahal na Panginoon. Ito po'y may katotohanan, maminamahal, dahil sabi po nga ng banal na kasulatan, wala pong salita ng Diyos na kanya pong binibitawan na hindi po ito maging kapakipakinabang sa mga anak ng Diyos. Amen. Lahat ng ating binabasa rito, lahat ng ating ipinapaliwanag dito, may pakinabang po. At ang sabi nga ng Leviticus 27:30, kung atin po munang basahin, ang mga talatang ito, maminamahal, itong ating ikasampung bahagi at handog para sa ating kaalaman, maminamahal, ay hindi po atin ito. Hindi po pag-aari ng tao ito. Ito po ay pag-aari na ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, at lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Maging banal sa Panginoon. Ibig sabihin, maminamahal, all the tithes and offerings belongs to God. Hindi po sa Kristiyano, hindi po sa tao. Kaya nga tayo po ay tinuruan, maminamahal. Matagal na tayo, sabi ni Malakay, Prophet Malakay, chapter 3, verse 7, kayo'y nangaligaw ng landas, kayo'y nangaligaw ng mga turo, maminamahal. Ang tinuro sa atin, kung ano lang mabunot ng ating bulsa, yun lang ating ibinibigay. Kinakalansing pa nga yan para malaman na ikay nagbibigay. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, tayo daw po'y nangaligaw ng ating landas, nagkakanya-kanya tayo ng pagsunod. Gusto ng ating mahal na Panginoon na tayo turuan ng tamang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Nang sabi nga ng una nating binasang talata, kung ikaw ay naghasik ng bahagyana, aani ka ng bahagyana. Kung ikaw naman ay naghasik ng sagana, ikaw ay mag-aani ng sagana. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay naging matapat, ang Diyos ay matapat din sa Kanya pong mga pangako na Kanya pong ibibigay sa atin ang lahat ng ating mga pangangailangan. Ang Diyos ng ating sinasamba rito ay nagmamay-ari ng langit at lupa. Sabi nga ng Hagay 2:8, maminamahal, pilak at ginto ay akin. Ang lahat ng anumang mayroon dito sa mundo, pag-aari ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng unang Samuel, kabanatang 2, talatang 7, kaya ng Diyos magpayaman at kaya din naman ng Diyos magpadukha. Kaya kung tayo po, minamahal, ay sumunod sa pagbibigay na ito, nang sabi ng Biblia, mamili ka kung gusto mong pagpapalain, a blessing if you obey, and a curse if you will not obey. Ano pong ating ibibigay? Ikasampung bahagi at handog. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, will a man rob God? Ang sabi ng mahal na Panginoon, yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? Sabi po ng mahal na Panginoon, in giving your tithes and offerings. Dahil ang ikasampung bahagi handog nga po ay hindi na natin pag-aari. Sa bawat kinikita natin araw-araw, kinsinas katapusan, ang ikasampung bahagi handog dyan, huwag mong ipagkait dahil hindi mo pag-aari iyan. Pag-aari iyan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 10 and 11, dalhin mo dito sa kamalig ng Diyos, sa bahay ng Diyos, kung saan ka pinapakain ng espiritual na pagkain. Kapag sinabing kamalig, dito ka kumukuha ng lakas, panibagong lakas sa araw ng bukas kapag sumasamba ka dahil ang Diyos ang magpupuno sa iyong mga pangailangan. Dito ka susukatin, maminamahal. Dito tayo susukatin sa ating pagbibigay na ito. Amen. Matagal na nating ipinangaral.
pero iilan ang tumalima. Sa mga tumalima ngayon, maminamahal, ang layo na nila sa atin. Tayo hanggang ngayon, isang kahig, isang tuka. Tayo hanggang ngayon, parang mga daga na naghanap pa rin ng pagkain. Parang mga manok na isang kahig, isang tuka. Pero sa mga sumusunod, maminamahal, napakalayo na sa atin. Hanggang ngayon, maminamahal, sabi nila sa mga kapatid na pinagpapala, ang sabi nila, hindi na namin inaasahan. Itong aming tinatanggap ngayon, bonus na lang ito. Dahil ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa oras na ikaw ay magiging matapat, kaya ng Diyos ibuhos sa iyo ang masaganang pagpapala. Nang sabi ng Malakay chapter 3 verse 10, walang sapat na silid na kalalagyan, isang pagpapala pa lamang ang ibubuhos niya. Isang pagpapala pa lamang, wala na daw sapat na silid na paglalagyan ang kasaganaan. Kaya yung ating mga kapatid na nagtitestify, sabi nila, maminamahal nung araw, ang aming mga tahanan, kubo-kubo. Kapag umuulan, pasok ang ulan. Pag umiinit, pasok ang init. Pero narinig namin ang susi ng pagpapala na sa pagbibigay ng kasapong bahagi tandog. Dito tayo papalayain sa ating mga kahirapan. Dito tayo pagalingin sa ating mga karamdaman. Dito baguhin ang ating buhay. Hindi lang nila sinubukan, maminamahal. Sinunod nila ng 100%. Sinunod natin ng 100%. Amen! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamalang sabi nila, nagbibilang kami ng sasakyan. Nakatayo kami ng bahay ng mga bato. Ngayon, hallelujah, hindi na namin inaasahan ang aming kinalalagyan ay ilagay kami sa taluktukan ng tagumpay. Ibig sabihin, totoo yung sinabi ng Deuteronomy. Ang sabi ng Deuteronomy 28, talatang 12 at 13, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 15 talatang 10 ng Deuteronomy, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain, pagpalain, ubertikan ka ng masaganang pagpapala. Lahat yan ay makamtan mo, matanggap mo. Amen? Ecclesiastes, hallelujah, kabanatang 5:19, huwag mong pakialaman ang sa mahal na Panginoon, kunin mo lamang ang sayo. Ang ikasampung bahagi tandog na ipiniliwanag ito, ininterpret ito ng maayos ng ating mahal na ebanghelista, nang sabi niya, para tayo pagpalain, buhat pa ng 1975, itinuro niya sa mga baguhan. Ngayon lang naligtas. Ikasampung bahagi, that is 10%. Handog, another 10%. Tumbasan natin. 20%, pinakamababang giving. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap. Pero ang sabi ng mga pastor, para lang sa mga baguhan ang 20%. Kapag nagbumilang ka na ng taon, 1 taon ka na, 5 taon ka na, 10 taon ka na, 30 years ka na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, 40 years ka na, amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, dahil fast approaching na tayo ng golden anniversary, magpi-50 years na tayo, pinasagana, dati-rati isang pamilya lang, pero ngayon, talagang multiplied tayo, millions, umabot tayo ng milyones, nag-umpisa sa isang pamilya lamang, sa 2 mag-asawa. Sila lamang nag-umpisa, nagturo. Ngayon, maminamahal, tayo na naturuan, nagpasasa na ng kasaganaan, ng kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon. Pinagpala na tayong lubos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sa bawat tinatanggap mo, araw-araw, tumatanggap ka 100, isit aside mo na kaagad. Ang standard giving, 20 pesos. Kumita ka sa 1 linggo, 1,000, ang 200, isit aside mo na kaagad. Pagdating sa Miyerkules, pagdating sa Biyernes, pagdating ng Linggo, ibigay mo sa gawain ng malapay noon. Dahil hindi mo pag-aari yan. Yan ang standard giving. Pero kung gusto mong sumunod sa pagbibigay, tulad ng pagbibigay ng mga kapatiran natin, andyan maminamahal, ang kanyang talyer ay nasa gitna ng bundok. Pero ang sabi niya, 80% binibigay ko sa gawain ng malapay Panginoon. Ang sabi niya, dinadayo siya ng mga customer at doon nagpapagawa sa kanya. Nagtataka ang mga tao. Bakit? Kaya ng Diyos maglalagay ng mga customer. Kaya ng Diyos na pagpalain ang lahat ng ipuin ng iyong kamay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pasaganain ng ating mahal na Panginoon ang lahat na nagbibigay ng may katapatan. Kaya yun ang sinasabi ng banal na kasulatan, maminamahal. Gusto ng ating Diyos, ng ating pinakamamahal na Panginoon, na sa maliit pa lamang natuto ka ng maging matapat. Huwag kang manghinayang. Dahil pagdating ng malaki na yan, talagang libo-libo na yan, milyon na yan, bilyon na yan, 100,000 na yan, hindi ka na manghihinayang.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil na nagturo sa iyo ang ating Diyos. Dahil wala namang ibang turo dito sa banal na iglesyang ito kung hindi ang ating mahal na Panginoon nagturo. Inuudyok ka ng banal na Espiritu Santo ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, lahat ng mga nangangaral ng mabuting balita, hindi po nangangaral lang sarili lamang nila yan. May proibat ebidensya. Yung ating mahal na kapatid, pandemic, sabi ng ating mahal na kapatid, imposible kami makabili ng luti. Dahil kung wala pa nga pandemic, grabe ng kayod namin. Hindi kami nagkaroon. Pero kung saan nagkaroon ng pandemic, doon sila nakabili. Ang sabi nila, kahit 100 square meter lang, mahal na Panginoon, okay na sa amin, makatayo ng aming bahay. Ang binigay sa kanila, maminamahal, 800 square meter. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating mahal na kapatid, maminamahal, yung kanilang negosyo, siyempre pandemic, wala. Talagang walang papasok dahil wala na makalabas ng mga tao. At yung kanila pong negosyo ay talagang pangmasa. Nag-isip sila, maminamahal. Mahal na Panginoon, anong gagawin namin? Ang laki ng aming binabayarang renta. Pagkatapos, magkano na lang natitira sa kanila? Alam niyo po, pinag-isip sila. Panibagong negosyo, nagbukas sila. During pandemic, imagine, maminamahal, kung hindi totoo ang ating mahal na Panginoon, nung sila'y pinaisip ng ganong negosyo, libre ang pagpapalaganap. Yung pong ginamit ang GMA7, maminamahal, talagang in-entertain sila. Panibagong negosyo. Imagine, mula noon, Luzon, Visayas na, ewan ko kung ang Mindanao, nasakop na nila. Mula nung kanilang pinasok ang negosyo na yan, during pandemic, nakabili sila ng luti, nakapagpatayo sila ng tahanan. Totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Sumunod ka lamang, sumunod lamang tayo, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Ilang taon na tayong nakikinig sa mga paliwanag na ito, pero hindi natin ginagawa. Sabi ng Roma 2:13, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang kanyang napapakinggan, ang ginagawang ganap. Yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan, sila ang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung narinig mo na ito, simulan mo na. Hindi po basta-basta lamang nagpasubok ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, sabi ng mahal na Panginoon, subukin niyo ko sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa kalangitan, ihulog ang masaganang pagpapala, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Kaya ito, maminamahal, ay mga pangako na ginagawa ng mga Kristiyano, ngayon nagtatamasa na. Mayroon tayong kapatiran sa Butuan City, maminamahal. Mayroon siyang sakit sa baga. Ang kanya pong weekly, nasa 2,000, 2,500, pambili lang ng gamot. Imbis ibili ng gamot, nung marinig niya ang susi ng pagpapala sa pagbibigay, yung 2,000, 2,500 na pangbili ng gamot, ibinigay na sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi niya binili ng gamot. Nagulat ang kanyang mga anak. Pagtingin sa kanyang kwarto, wala na yung mga buti, wala na yung mga kung ano-anong banig-banig na mga iniinom niya. Nagtanong ang kanyang mga anak, Papa, nasaan ba ang mga gamot mo? Bakit wala na kami nakita ang gamot dito? Ang sabi ng kanyang papa, natagpuan ko ang pinakamagaling na doktor sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung inyong binibigay sa akin na pambili ng maintenance na 2,000, 2,500 a week, binibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. Pinagaling ang kanyang karamdaman, sakit sa baga. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Ang sabi niya, wala nang pinakamagaling na doktor kundi yung doktor ng Jesus Miracle Crusade, ang ating mahal na Panginoong Hesus. Magbigay ka na may katapatan. Yan ang susi ng pagpapala, maminamahal. Inaabot pa siya. Yung paisima, yung kanyang sakit sa baga. Sakit parang yung kinatatakutang sakit na yun, maminamahal, bronchitis, o basta sakit sa baga. Pinaka-matinding sakit, pero pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya yung kanyang mga anak, maminamahal, nakumbinsi. Sila'y dumalo at nakita nila totoo ang kanilang tatay nga ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Kaya, maminamahal, sumunod tayo. Sabi ng unang Korinto 4:2,
ibig ng Diyos ang kanyang mga anak masumpungang magiging tapat. Kung hindi ka masumpungang magiging tapat, 3 John 1, to beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing. Ang pinaka-the best doon ay yung huli, even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan kapag matapat ka na nagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo po ipasaganain ng ating Diyos na buhay. Narito po ating beloved Elder Brother Saldi Guzman upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob upang yan ay paspasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus.
natin ng sabay-sabay. Sabay-sabay pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Si Praise the Lord! Mga minamahal, yung mga kabataan natin, yung mga children's choir natin, pumunta kayo dito sa harapan para sabay-sabay tayong kumain ng spiritual na pagkain. Hiniling ko na po na tayong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mga aral. Ito po ating beloved preacher, Brother Jobin Perer. Palakpakan natin ng malakas, sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumalayin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras na buhay na bumula sa iyo. Pagkakato'y binibigay mo kami sa amin sama-sama pupupuri sa iyo sa buong araw at tumal pa yung bawang lahat sa pandalangin na aming iginigalang minamahal Evangelista with Estrada Almeida. Aming po maminamal na mamangagawa, humingi kami kapatawaran. Sama kami nasupuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa amin Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagpagkakasala ko yung puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, sa pag-aaral mo yung salita. Lagay sa mo yung salita, patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. With gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa aming pumamil kapatid sa dako ito, mga Panginoon. Maging sa aming pumamil na bisita. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway. We commit us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Bawal matulog, mga minamahal. Amen. Sapagkat ngayon ay Sunday, dapat tayo po mga minamahal ay gising na gising. Although, we know, dahil maalinsangan kasi. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, dapat tayo po mga minamahal ay magiging wise na mga Kristiyano. Amen. Na kapag tayo po inaatake ng katamaran sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, katamaran sa pakikinig sa salita ng Diyos, the more na dapat mag-exert tayo ng effort at ating pong magawa at mapakinggan lahat ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord, amen. Amen, praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapintulutan ng ating beloved preacher, ako bumabatin sa magandang hapon sa ating mga minamahal mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po aming pong welcome sa ating pong banal na gawain, Sunday General Worship, dito po sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po yung pinauna po natin pong inagalang at minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. And we give due honor and respect sa ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Pumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kuhin na po natin yung ating pong mga kwaderno, ballpen, at ating itala. Maging sa ating pong mga Biblia. Ating itala ang mga bersikulo at mga aral na ating pong pag-aaralan sa hapong ito. Kindly sa ating first verse, text, mga minamahal, sa aklat ng Hebro, ang kabanata ay 3, talatay 15, italon sa 17 hanggang 18. From the book of Hebrew, chapter 3, verse 15, and then italon sa 17 up to 18. Aklat po ng Hebreo, kabanatay 3, talatay 15, talon sa 17 hanggang 18. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pagmumungkahi. At sino-sino ang kinagalitan niyang 40 taon? Hindi ba gayaong nangagkasala na ang kanilang mga katawan ay nangabuwal sa ilang? At sa kani-kanino isinumpa niyang hindi makapapasok sa kanyang kapahingahan, kundi yaong mga nagsisaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Tutulugan niyo ako niyan. Sabi ng talata, ating basahin, mga minamahal, what is it is said, today
if you will hear His voice, harden not your hearts, as in the provocation. Pag sinabing today, mga minamahal, urgent. Amen. Amen. At ito pong mga minamahal, talatang ito, hindi lang po ito para sa mga Kristiyano o taong hindi pa nakilala sa mahal na Panginoon. It is also true to all Christians. Lahat ng Kristiyano na akala mo'y napaka-kompleto na at everything is already known to him or her. Amen? Ang sinasabi na pwede ba, simula ngayon sa araw na ito, kapag narinig mo ang totoong salita ng Diyos, harden not your hearts. Amen? Amen? Anumang dahilan na pinaghuhugutan mo yung sama ng loob mo, anumang dahilan, kung anumang dahilan bakit hindi ka nagbibigay ng 100% paglilingkod at hindi mo natatanggap ang grabing kagalakan, whatever is the reason, harden not your hearts beginning today. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sa katotohanan, sa tawag na ito'y marami pong nag-respond. Amen. May mga totoong sumunod, but mas makarami o mas marami ang hindi sumunod o nag-reject sa panawagan na ito ng ating mahal na Panginoon. Amen. And if we are here, kasama tayo mga minamahal na sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon dahil ating pinagbigyan ang tawag ng mahal na Panginoon. We are so much blessed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi niyang pinagpala ka sa lahat ng pinagpala because of all people. Isa tayo sa tinawag ng ating mahal na Panginoon. But the problem is, some Christians, mga minamahal, marami magsasabi, mga minamahal, na bakit kailangan kong mag-aburido? Why worry? Lahat naman, okay naman eh. Amen. Kakabili nga tayo, may trabaho nga akong maganda eh. Yung mga friends ko, okay, close na close kami ng mga friends natin eh. Amen? Wala namang gera. Walang okay lang. Amen. Nakakauwi, wala namang COVID-19. Nakakapunta ako ng bayan anytime. Amen. Matagal pa naman, kung sakaling darating ang Diyos, matagal pa naman. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yan ang iniisip ng ilang taong hindi marunong magbantay sa kanilang kaligtasan. Amen. At yan po mga minamalang sinasabi ng ilan, marami pa akong gustong gawin sa aking buhay. May mga pangarap pa ako na gustong maabot. Amen. And this world has a lot to offer to enjoy with friends and family. Ito po mga minamalang ilan sa kadahilanan kung bakit ang isang Kristiyanong dati mainit, ngayon unti-unti nang lumig sa kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ito yung mga Kristiyanong even harangan mo ng itak. Kapag sila'y dadalo, sinasabi nila, mas kinaitak yan, ini-ignore nila yan, makadalo lamang sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang mga Kristiyano noon, mga minamahal, nung first time nilang makilala ang ating mahal na Panginoon, maski na walang sasakyan, sila'y naglalakad. Sabi ng ating mahal na kapatid, grabe, magsimula sa tahanan, dala kamuti. Pagdating sa banal na gawain, dala kamuti. Pag-uwi sa bahay, kakainin ulit kamuti. Pero pinagpala sila ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Ganyan na ganyan tayo noon, mga minamahal. Amen? At kapag tayo, mga minamahal, walang mga masasakit talagang nilalakad natin. Pero habang tumatagal, mga minamahal, wala lang, naplat lang ng kaunti ang motorsiklo. Ayaw ko nang dumalo, flat ang motor ko. Amen? Grabe. Amen. Nakalimutan niya na noon, pwedeng maglakad. Amen. Ngayon, nung pinagpala na flat lang yung pagpapala yung pinigay sa kanya, ayaw na niyan dumalo. Amen. Dati-dati, mas kinaulan yan, nagpapabasa, makarating sa banal na gawain. Binabalot ng mga Kristiyano kanilang damit sa isang cellophane. Pagdating sa banal na gawain, basang-basa, magbibihis yan, maburi lamang ang ating mahal na Panginoon. Amen! Pero ngayon, kapag umulan ng konti, talagang ay baka sipunin ako. Ang dami na nating rason, mga minamahal. Bakit? Kaya natin ginagawa yan, matagal pa kasi ang pagbabalik ng Diyos. Marami pa namang oras. Amen.
Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo mga minamahal ay nagnanais, masigurado ang ating kaligtasan, magbantay tayo. Huwag nating bigyan pagkakataon ng diablo na tayo'y madaya. Dapat alert parati ang Kristiyano. Kaya nga ginamit ng Biblia ng Biblia na mga kumakasawan, representasyon, mga tagapagbantay, security guard. Amen. Ang security guard hindi yan natutulog. Bakit? Parati niyang binabantayan yung kanyang assignment, mga minamahal, or else kukunin na magnanakaw yan. Ganon daw dapat ang mga Kristiyano. Baka kunin ang kaligtasan mo. Dapat hindi tayo natutulog at binabantayan natin ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And that is the reason why even Christians now, bagamat narinig na nila ang tawag, unti-unti pa rin hindi pinapansin yung tawag na ito ng ating Diyos na buhay. Noon mainit, ngayon unti-unti nang nagdi-depreciate ang kanilang ginagawang paglilingkod. Amen? Tanong, how can we or anyone set attention towards God's calling? Paano ba natin magawa, mga manatili ito? Amen? Siguro ang gawin na natin, balikan lang natin yung ginagawa nating una. Amen. Bago tayo magpatuloy, pumalakpak mo muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Aklat ng Hebro, Kabanata 11, talatay 24 hanggang 26. Amen. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi. Sa pananampalataya, nang lumaki na si Moses, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Faraon, na pinili pa ang siya'y tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos, kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Sa 26, na inaring malaking kayamanan ang kadustaan ni Kristo, kaysa mga kayamanan ng Ehipto, sapagkat ang kanyang tinititigan ay ang gantimpalang kabayaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang sinasabi ng Biblia, ang Kristiyano daw magigising sa katotohanan at makikinig sa tawag ng Diyos that today, when you hear the calling of God, kailangan give attention. Unang-una, dapat daw, if we learn to value Christ's riches over this world to offer. Kung binavalue natin na mas mahalaga yung kayamanan na bigay ni Kristo kaysa ini-offer ng mundong ito. Amen. Amen. Si Moses, mga minamahal, mayroon siyang choices available. Kung siya maging prinsipe ng Ehipto, napakarami niyang kayamanan. Amen. Lahat, kaya niyang gawin. Powerful. Fame, nandun lahat. Amen. Pero anong ginawa niya, mga minamahal, pinili niyang maging kasama yung mga mahirap o maralitang anak ng Diyos. Amen. Sapagkat ang tinignan niya ay hindi yung kayamanan na nakikita ngayon, kundi ang kayamanang ipinangako ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maring mag-isip ang ilang brother, grabe ka naman. Amen. Masama bang magtamasa o umasa o magnais magkaroon ng mga kayamanan, magkaroon ng mga kaibigan, katanyagan o anumang kapangyarihan? Hindi po masama, mga minamahal. Sa totoo lang. Amen. But, sabi nga parati ng ating mahal na Panginoon, sa totoo lang, ang mahal na Panginoon, ino-offer din niya yan sa lahat. Marami tayo dito mga Kristiyano, mga minamahal, dati-rati walang silbi sa lipunan, pero ngayon itinaas na ng mahal na Panginoon. Amen. Dati-rati walang halaga, pero ngayon, ganoon lang ng kanyang kamay, kumpas ng kanyang kamay, sinusunod dahil nagkaroon siya ng kapangyarihan. Amen. Dati-rati mga minamahal, sila po mga minamahal ay talagang grabe kahirapan. Pero ngayon, tumatamasa ng kasaganaan. Ang pagkakaiba lang, mga minamahal, mayroon silang Kristo sa puso, hindi na nakakalimutan na minsan sa kanilang buhay, sila'y wala nito, pero binigyan sila ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang taong walang Kristo sa puso, mga minamahal na nagtamasa ng mga bagay na ito, inaangkin nila ng kanilang sarili. They have the power. I am the power. I am the fame. Hindi na nila kilala ang Diyos. Wala silang panahon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon.
Kaya ang tao, they exert effort to earn money. Money, money, money. Amen. Amen. Hindi po masama ang pera. Pero masama kapag inibig na natin ang pera. Na sa paggising mo lang sa umaga, pera na nasa isip mo. Amen? Amen? Kailangan yan to buy your needs. Necessities na kailangan sa buhay. Kaya nga mayroon tayong kasabihan, mga minamahal, anhinin mo magkaroon ka ng napakagandang kama kung di ka naman makatulog. Amen? Ang mundong ito kayang bilhin ang kama, pero hindi ang pagtulog. Tanging ang Diyos ang nagbibigay ng pagtulog. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya anong ginagawa ng ilan mga minamahal? They do it fake through science. Sleeping pills. Amen? O natutulog nga. Amen? Pero pagkagising mo, nakita mo, ang dilim, ang itim na nindito na nila. Bakit? Hindi totoong tulog yon. Nakatulog sila katawan, pero yung kanilang isip patuloy na umiisip. Walang kapayapaan. Bakit? Ang totoong pagtulog ay bigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming tao, ang mundong ito, mga minamahal, kayang ibigay ang malalaking bahay. Can give house. Amen? But never a home. Amen. Pag magkaiba yung house at saka sa home, mga minamahal, yung house, ito yung building. Pero kapag nilagyan mo ng masayang pamilya ang isang building na yan, yun ang tinatawag, nagiging home ang tawag doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pwedeng ibigay ng mundo ang may kayamanan, amen, ang mga magagandang building. Pero bakit may mga mayayaman tumatalon sa building nagpapakamatay? Bakit may mga kilalang artista na nandun sa kanilang magagandang marangyang tahanan, pero still, makikita mo, nandun umiiyak sa telebisyon. Bakit? Hindi nila kailanman nabibili ang pagiging totoong home, totoong pamilya, totoong kagalakan. Tanging Diyos ang nagbibigay niyan. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This world can provide you food but never an appetite. This world can provide you medicine but not the health. Amen? Kung pipiliin mo ngayon ang gusto mong i-offer ng mundo at ang mahal na Panginoon, ano ang pipiliin mo? Yung mundo na hindi yun talagang gusto mo mangyari, o yung ini-offer ng mahal na Panginoon na yun ang ultimate reason kung bakit ka nagpapakahirap araw-araw. Gusto mo magkaroon ng kapayapaan, gusto mo magkaroon ng mapayapang at pagtulog, masayang pamilya, magandang pangangatawan. Di ba yun naman ang gusto natin kaya tayo nag-aanap ng pera? Amen? And that Christ offers to all of us. Yan ang ini-offer ni Kristo. Pero inaayawan ng maraming Kristiyano. Mas gusto nila yung mahabang paraan, mahabang long way. Pero sabi nga Biblia mo, if you have Christ, you have everything. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 3 verses 5 up to 7. Amen. Marami pong tao, mga minamahal, kapag nakamtan na nila itong mga bagay na ito, nalulungkot pa rin. Dahil ang nasa kanilang isip ay yung kayamanan, dapat dumang ka ng kayamanan, dapat may profession ka, dami. But God is already offering that to everyone. Amen? Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, ang kabanata 3, ang talatay 5 hanggang 7, ay 3 hanggang 5, amen, praise the Lord. Huwag kang pabayaan ng kaawaan at katotohanan. Proverbs chapter 3 verses 5 up to 7. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, ang kabanata 3, ang talatay 5 hanggang 7, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga kalandas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, ito yung kailangan na alam ko Nabasa ko sa mga libro na napapanood ko sa TV. Na kapag may pera ka, may bahay ka, mayroon kang magandang trabaho, may maganda, lahat ito ay talagang kailangan Amen.
Sabi ko nga, hindi yan masama. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, sabi diyan, trust in the Lord. Magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Hindi doon sa kayamanan na yon. Hindi doon sa mga pagpapala na yon. Kundi sa Diyos na nagpala sa iyo. Palaban po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng hindi inantok sumigaw ng praise the Lord. Lean not on thine own understanding. Nabasa ko to. Huwag kang maniwala dyan. Huwag kang manangan dyan. Amen? Manangan ka sa salita ng Diyos. Kaya sinasabi pa natin ng mga mangaral, dumalo ka. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Magbasa ka ng Biblia. Pagdating mo sa bahay, meron tayong tinatawag na daily devotion dapat. Amen? Magpuri ka. At dumalo ka sa mga Bible studies. Manood ka ng mga banal na gawain. Bakit? Because ang sabi ng talata, lean not in thine own understanding. Parati mong pakinggan ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi kinasasawaan ang salita ng Diyos. Lahat ng hindi nagsasawa sa salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang nagsasawa sa salita ng Diyos, umaayaw sa kalangitan. Amen? Ang salita ng Diyos ay buhay. Amen? At yan salita ng Diyos yan magdadala sa atin upang tayo makarating sa kalangitan. Yan po malalaman natin ang sikreto ng kaligtasan. Kaya dapat inaaral natin araw-araw, mga minamahal. Amen? At yan binibigyan natin ng pagkakataon upang maganap natin ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hindi natin tinutulugan ang salita ng Diyos. Lahat ng hindi inaantok pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Sabi diyan, you will never give attention to the call of serving God if you do not value the blessings of Jesus over the things that this world can offer. Hindi tayo magbibigay ng, now, halika na, maglingkod ka na. Kapag patuloy sa ating puso at isipan, mas masarap mabuhay sa mundong ibabaw na mayroon ng mga karangyaan na bagay na yan. But take note, mga minamahal, God can offer more than that. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang, mga minamahal, magtapat. Kailangan mo lang, mga minamahal, ganapin ang kalooban ng Panginoon. Dahil sabi ko nga sa inyo, nung ginanap namin ang salita ng Panginoon, hindi namin pinagsisihan ang aming pagiging anak ng Diyos. Grabing pagpapala ang aming natanggap nung kami naglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, if we give importance, magkakaroon lang tayo na chance to listen to this call, mga minamahal, and give attention if we give importance to where we shall spend our life after death. Lahat ng naniniwala na may buhay pagkatapos ng kamatayan, sumigaw ng praise the Lord. Totoo po yan, mga minamahal. Basahin lang muna natin Hebrew Kabanata 9, talata 27. Kaili. Para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita. Basahin natin aklat ng Hebrew Kabanata 9, talata 27. Amen. Ganito ang pagkakasabi. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Mga minamahal, whether we like it or not. Amen? Amen? Maiksi lamang ang buhay natin sa mundong ibabaw na ito. Amen? Aabot tayo sa tinatawag na kamatayan. Brother, mayroon sinasabing maabutan ng buhay. Amen? Pag pinagpala ka. Amen? Dahil sabi ng Biblia, yung rapture of the church will take place. Mga minamahal. Amen? Mauna yung mga namatay, pero susunod yung mga buhay na katulad natin, mga minamahal. Pero ang sabi niyan, the katotohanan is, tao, mga minamahal, mayroong kapiranggot na buhay sa mundong ito. Ang sinasabi ng aklat ng awit, mga minamahal, damo, 70 to 80. Yan ang normal lifespan ng tao. Amen. Amen. Lahat na may 60 up. Pinagpahala ka na. Manamahal mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yan, mga minamahal. Amen? Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, darating yung tinatawag na kamatayan. Ayaw natin pag-usapan ng kamatayan, pero totoo yan. Amen? Yung katabi mo dati, nandyan, pero ngayon, wala na. Amen? Ang tanong, mga minamahal, kung ang tao ang iniisip lang ay hanggang dito sa mundong ito, pagkatapos wala na, he or she doesn't care, life after death.
talagang hindi ka maglilingkod sa Diyos. Amen? Oh, mayroong mga relihiyon na sinasabi nila, ay wala na, pagkatapos yun, tapos na. Hindi totoo yun. May sinasabi ang Biblia na buhay pagkatapos ng mundo. Aklat ng Daniel, ating basahin mga minamahal. Kabanatay 12, talatay 2. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ganito ang pagkakasabi. At marami sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay mga gigising. Ang iba'y sa walang hanggang buhay at ang iba'y sa kahiyan at sa walang hanggang pagkapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note marami sa kanila, kindly balik sa Tagalog, marami sa kanila na nangatulog or ito'y pag nagutulog sa alabok, other way of saying, na nangamatay. Amen? Slept, mga minamahal, ay mga gigising. Babangon muli, mga minamahal. Ang iba'y sa walang hanggang buhay. At yan, mga minamahal, tinatawag na yung kalangitan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng may gustong pumunta dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya maski na mainit, mga minamahal, amen, nandito tayo, nagpapaypay. Amen? Bakit? Gusto natin ang langit. Amen? Masarap matulog sa bahay, pero nandito ka, inaantok-antok ka, pero pinipilit mo magising. Bakit? Gusto natin mamutan ng kalangitan. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan sa atin mula kagabi, hindi pa kumakain. Fasting. Pero nandito ngayon, hindi pa tumitigil sa paglilingkod sa mahal. Bakit? Dahil gusto natin ng kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Whether we like it or not, kung ikaw ay abutan ng Diyos na naglilingkod ng may kainitan, take note naglilingkod na may kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, ay sabi niyan, pangako na mahal na Panginoon, buhay na walang hanggan. Amen. Pero pagkatapos ng napakahabang paglilingkod mo at medyo nanlamig ka, nanlupaypay, ang dami mong rason. Si brother kasi ang may kasalanan. Natisod kasi ako kay sister. Ay, ayoko na ngayon. Amen? Amen? At abutan ka ng kamatayan, kapatid. Gaano man kaganda ang pagpunta ng mga beloved elder para magbigay ng magandang pangangaral habang ikaw ay nakaburol, kung ikaw ay hindi naglingkod ng ayon sa kalooban ng Panginoon, pa rin ang punta mo. Amen? Aminin natin yung katotohanan na yan. Totoo yan. Kaya habang buhay ka, ganapin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Everybody shout, praise the Lord! At yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat ay gagawin ng Kristiyano para lamang makamit ang tinatawag na pangako ng Diyos ng buhay. Because we want to go there. Amen! Sabi ng Biblia, kindly, aklat ng Marcos, Kabanatay 9, talatay 43 hanggang 44. Kindly. Amen. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Ganito pagkasabi, at kung ang kamay mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw, kaysa may dalawang kamay kang mapapa sa impyerno, sa apoy na hindi mapapatay. At kung ang paamoy makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo. Mabuti pa sa iyo ang pumasok kang pilay sa buhay kaysa may dalawang paa kang mabulid sa impyerno. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaalam niyan, nakaunawan niyan, sumigaw ng praise the Lord. Anong ibig sabihin niyan, mga minamahal? Kung sa oras na ito'y ang iyong pagmamaktol ang dahilan, amen, na ikaw ay hindi makapagpuri ng tama sa Diyos, alisin mo yan. Amen? Ibaliwala mo yan. Amen? Dahil mas mahalaga na ikaw ay nandoon na mapunta sa kalangitan. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung sa oras nito, mga minamahal, ang pride mo, ang nagiging dahilan kung bakit hindi mo magpasakop sa mga manggagawa. Sabi ng Biblia, tanggalin mo yan. Putulin mo yan. Amen? Mas maganda nang wala kang pride, pupunta ka ng langit, kaysa punong-puno ka ng pride, pupunta ka naman sa impyerno. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Take note, wala pong purgatorio. Amen. Ang aral sa atin noon, kapag ikaw ay nasa purgatorio, may chance kang magsisi. Amen. Tandaan po natin, ang ating action, call to action, is until the time na tayo ay mawala ng buhay.
Pag namatay ka, pagkatapos yan mga minamahal, after that, the judgment. Amen? Kung anong nagawa mo, kung ikaw ay naglingkod, sa mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw ay hindi naglingkod sa mahal na Panginoon, nagpakahaya-hayahay ka, doon ka kay Satanas, doon sa impyerno. Walang may gustong mapunta ng impyerno. Amen. Lahat ng ayaw ng impyerno, sumigaw ng praise the Lord. Sa impyerno, mainit. Amen. O, totoo yun mga minamahal. Mainit sa impyerno. Lahat ng naiinitan ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Ayaw na ayaw natin mainit ngayon. Ayaw na ayaw. Ginaganon-ganon natin, di ba? Hindi iyang ganyan. Sa impyerno, napakainit. Apoy sa impyerno. Yeah, subukan nyo nga, mga minamahal, ilagay yung kamay ninyo sa apoy. Ang init yan. Amen? Just to explain. Ang buhay natin, mga minamahal, composition of two main body. One, yung body, yung katawan natin. At ang pangalawa, yung soul na tinatawag, yung kaluluwa. Amen? Kapag ikaw ay tinanggap mo si Kristo sa iyong buhay, meron tayong Espiritu ng Diyos na sa iyong puso. Kaya nagiging 3. Pero kapag hindi, ay yung 2 lang. Amen? Amen? Open, empty na empty ka dyan, mga minamahal. Pero tandaan po natin, mga take note, kapag namatay ka, humihiwalay ang kaluluwa sa katawan. Kapag nawala yung kaluluwa sa katawan, ano man ang gawin nila sa katawan mo, tusukin nila yan para ikaw ay imbalsa mo, hindi mo maramdaman yan, nakangiti ka pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Walang nararamdaman ang katawan. Anong nakakaramdam? Yung kaluluwa na nasa ating katawan. Ang sinasabi ng Biblia, ang ibubulid sa impyerno dagat-dagat ng apoy ay hindi yung ating katawan. Ang ibubulid doon ay yung ating mga kaluluwa. So yung nakakaramdam ng init kapag ikaw ay naglagay ng apoy, sinit ka, tampol. Amen? Yun yung makakaramdam doon, lalangoy-langoy ka sa gitna ng apoy. Ganon ang hirap doon sa impyerno. Walang may gusto doon. Kaya kung ayaw mong pumunta doon, kapatid, maawa ka sa sarili mo. Maglingkod tayo sa Diyos. Amen? Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Mateo, Kabanata 10, talatay 28, kindly. Amen. Amen. Kindly. Amen. Dito sa aklat ng Mateo, Kabanata 10, talatay 28. At huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi mga nakakapapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay sa katawan. Amen? Datapwat hindi makakapatay ng kaluluwa. Yung gutom, yung inyong nag-aamok na kapitbahay. Amen? Lahat ng mga nagkakaroon ng banta sa iyong buhay, huwag mong katakutan yun. Amen? Ayaw kong dumalo. Baka masalubong ko mga holdapper, huwag mong katakutan yun. Ayaw kong maging Kristiyano, baka pagtawanan ako na, huwag mong katakutan yun. Amen? They can only mock on you. They can only kill you, but not the soul. Hindi nila magawang patayin na yung kaluluwa. Amen? Pero sabi niya, matakot ka sa Diyos. Amen? Na may kakayahang kapag hindi ka naglingkod, kayang patayin ng iyong katawan at ang iyong kaluluwa. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, sa oras na ito, alam ko, walang may gusto ng impyerno. Lahat ng may gustong mapunta sa kalangitan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo ba kung paano pumunta doon? Mga minamahal, hindi yan dadaan sa ilang. Hindi ka dadaan sa binmalay. Amen? Anong sinasabi ng Biblia? John chapter 14 verse 6, kindly. Aklat ng Juan, Kabanata 14, talata 6. Amen. Amen. Ganito pagkasabi, sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay.
Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Jesus lang ang tanging daan patungo sa kalangitan. Ang kailangan mo sa Jesus na ito, mga minamahal, siya'y Diyos ng iyong buhay. Alamin mo kung anong kanyang gusto na gagawin mo dapat. Amen? Amen? At mahalin mo siya ng buong puso at ng buong kaluluwa mo. Dahil siya ang tanging daan. Hindi sinabi, mga minamahal, na mag-aborito ka sa iba para ikaw yung mapunta ng langit. Simple lang ang sinasabi ng kaligtasan, mga minamahal. If you are so worried about the life after death, para magbigyan mo ng tuon ang tawag ng mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ang pakaisipin mo para siguraduhin mong nasa iyo ang ating mahal na Panginoong Yesus. Tinanggap mo siya bilang Diyos at Hari ng iyong buhay. Nakakadama ka parati ng banal na presensya ng Diyos. Amen. Mula kanina, lahat na nakadama ng banal na presensya, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung mula kanina nakamulagat ka lang, matatapos na tayo, mga minamahal, nakamulagat ka pa rin. Maawa ka sa sarili mo. Bakit ganito ang klase ng mga pangangaral na ginagawa na natin ngayon? Sapagkat alam na natin na mas malapit ng pagbabalik ng Diyos. Hindi po pwedeng kung ano-ano mga tsuriya, mga minamahal, ang gagawin nating pangangaral. Kailangan magising na ang mga Kristiyano. Kailangan magising na ang mga Kristiyano sa katotohanan na yung kanilang ginagawa na kapag hindi natin ito ibigay at i-remind sa lahat, mga minamahal, magkakaroon na lamang tayo ng pagtataka later. Bakit nawala si brother? Ako nandito pa rin. Hindi man lang ako na-rapture. Doon, bakit hindi kita makilala? Nasaan yung nanay ko? Nasaan yung tatay ko? Yung anak ko nasaan? Hindi mo pwedeng bitbitin ang anak mo, asawa mo. Kanya-kanya ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya kung narinig mo pangaral na ito at natutulog ka pa rin, inaantok ka pa rin, huwag mong sisihin ang mga mangangaral. Huwag mong sisihin ang mga pastor. Huwag mong sisihin ang mga naunang mga Kristiyano sa iyo. Sapagkat ito'y aral ng Diyos. Si Kristo lamang ang tanging daan patungo sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakatanggap kay Kristo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Third, the last but not the least. Ikaw lang ay magbibigay atensyon sa tawag ng Diyos kung ikaw ay pinili at tinawag ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng Biblia, John 1:12, But as many as receive Him, to them gave He the power to become sons of God, even to them that believe on His name. Sabi na talaga, sa dapwat ang lahat ng mga sa Kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Bakit ang sinabi diyan, pinagkalooban? Bakit niya sinabing sa lahat naman, pinagkalooban, binigyan? Hindi, kundi ang pinagkalooban lamang na maging karapatang, maging anak ng Diyos, mapunta sa kalangitan, yaong tumanggap kay Kristo Jesus. Amen. Lahat ng tumanggap sa mahal na Panginoong Jesus, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi sa labi lamang. Mahal na Panginoon, tinanggap kita ngayon, ayos. Pag tinanggap mo si Jesus, isinasa pamuhay mo ang kalooban ni Jesus. Amen. Gustong-gusto mong pumunta sa beach, pero sabi naman na Panginoon, linggo ngayon, anak, nandito ka ngayon, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Totoo yan. Pinahal. Sarap mag-spaghetti dahil mainit. Pupunta ka doon sa kalsada. Ngayon, kailangan dapat naka-spaghetti ka para sexy ka. Pero sabi naman ng Panginoon, mamuhay ka ng kabanalan. Anytime dumating ang mahal na Panginoon sa rapture of the church, datang ka, ikaw ay namuhay kabanalan, mapapapunta ka ng kalangitan. Yun ang sinusunod ng mga anak ng Diyos. Bagamat pawis na pawis. Sige lang. Amen. Ay, importante, langit ito sa dulo. Amen. Dahil gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, pakatandaan po natin,
ang ating kaligtasan na hawak natin ngayon, ito'y regalo ng Diyos. Lahat ng naniniwala dyan, sumigaw ng amen. Hindi dahil sa ikaw ay mabait, kaya ikaw ay naglilingkod ngayon. Hindi dahil sa ikaw ay hindi nagnakaw, hindi pumatay, kaya ka naglilingkod ngayon. Kaya ka nandito dahil tinawag ka ng Diyos. Inibig ka ng Diyos. Naintindihan ba natin ang ibig sabihin yan, mga minamahal? Na kapag sinabing kaya tayo nandito'y dahil inibig tayo ng Diyos? Of all people. Amen? Sa dami ng tao. Maraming mga matataas ang pinag-aralan. Maraming mga talented people. Maraming mga taong may kakaya sa buhay. Pero bakit hindi sila ang tinawag ng Diyos? Bakit ikaw ang pinili na mahal na Panginoon? Dahil mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Amen. Iniibig ka ng ating mahal na Panginoon. Ang tanong, mahal ka nga ng mahal na Panginoon, pero bakit binabaliwalin mo pa rin ang pag-ibig na ito ng Diyos? Amen? Akala pa natin mga minamahal sa buhay natin na ganyan, hayahay lang, hindi tayo nagpapakainit, tapos ng banal na gawain, hindi man lang natin maramdaman ng banal na presensya ng Diyos. Sa palagay ba natin mga minamahal, pag dumating ang mahal na Panginoon, ganyan ang ating kalagayan, maliligtas tayo? Huwag tayong umasa sa isang hindi dapat asahan. Amen? Ang kailangan ng Diyos, mga minamahal, mainit kung mainit. Ayaw niya ng maligamgam na paglilingkod. Amen? Kaya kung ngayon ang tingin mo sa akin tatlo, I don't know kung talagang mainit kang ang Kristiyano. Dahil alam ko mainit na Kristiyano, gising ng gising, sabik na sabik sa salita ng Diyos. At bawat kanyang napapakinggan, pumapasok sa kanyang isipan at sa kanyang puso, gaganapin ko yan. Magbabago na ako ngayon. Hindi ko na gagawin yung aking ginagawang pagayahay. Dahil gusto ko magbana ng buhay na walang hanggan. Nagkakaroon ng reflection ang bawat salita ng ating mahal na Panginoon. Pero kung sa isip mo ngayon, baka, naku, malalim na nga, gabi na. Naku, walang pamasahe mamaya. Ang dami-daming iniisip mo, kapatid. This is the day of our worship unto God. Kalimutan mo ang baka, kalimutan mo ang bahay, kalimutan mo ang problema. Ito ay araw ng mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang mga minamahal, unawain parati ang kalooban ng mahal na Panginoon. Marami pong mga tao, mga minamahal, tayo po mga minamahal ay binigyan pagkakataon mapabilang sa salita sa pamilya ng Diyos. Amen? Amen? And God has a lot to offer. Sabi parati ng Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will answer thee. Mga kapatid, dami kong problema eh. Dami kong trials sa buhay. Yung anak ko may karamdaman, ako may karamdaman eh. Sabi naman na Panginoon, call unto me and I will answer thee. Tumawag ka lang sa Kanya. Huwag mong iwalang bahala ang panalangin sa Diyos. Dahil ang pananalangin sa Diyos, iyon ang ating koneksyon para makausap natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang pananalangin ay hindi para lang nakapataas ang kamay, tapos na. Ang ilan, pananalangin nakapataas ang kamay, pero ibang isip. Hindi ganon. Ang pananalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Amen. Hindi natin kinababagutan ang pananalangin sa Diyos. Hindi pwedeng shortcut yan. Amen. Ang pananalangin ay nanggagaling sa iyong puso. Lahat ng gusto mong banggitin sa Diyos, banggitin mo dahil nagkikinig ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang kailangan lang, yung totoong pakikipag-usap. Pero, if we do prayer just a part of, parang normal lang na ginagawa na walang kanuman, and then mababagot ka nga. Closing prayer na prayer na Pero kung ang pananalangin ay ginagawa ng pakikipag-usap, giving our supplications unto the Lord, nanggagaling sa iyong puso, kinakausap mo siya. Amen? Hindi ka mababagot. Hindi mo alam na napahaba na palang panalangin mo. Bakit? Ang kausap mo kasi ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya sinasabi parati ng mahal na Panginoon, kung ikaw nais mo ng kalangitan, huwag mong tignan kung anong nasa iyong harapan na nakikita mo. Ang tignan mo kung ano ang pinangako ng Diyos. Huling talata, 2 Korinto, Kabanata 4, talatay 7 hanggang 9. Beloved instrumentalist, please. Amen. Dito po sa kalat ni 2 Korinto, Kabanata 4, ang talatay 7 hanggang 9. Ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa, upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa magkabi-kabila ay nangagigipit kami, gayon may hindi maghihinagpis. Nangatitilihan, gayon may hindi nangawawalan ng pag-asa. Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan. Inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes we are justifying. Amen. Mahal na Panginoon, kaya naman ako ganito, nalalamig dahil grabe kong problema eh. Kaya naman ako nandito nalalamig dahil natisod ako. Kaya naman ako nagkaganito dahil kung anong pinagdadaanan ko sa buhay. Yan sabi ng mahal na Panginoon, huwag mong tingnan ang nangyayari sa iyo. Ang tingnan mo ay ang pangako ng Diyos. Nakita niyo yung awitin? Whose report should you believe? I will believe the report of the Lord. Amen? Sinasabi ng diablo, mamamatay ka na. Dahil sa iyong karamdaman, sabi ng mahal na Panginoon, maglingkod ka, mabubuhay ka. Amen? Sapagkat siyang Diyos na nagpapagaling. Kung ikaw wala ka ng pag-asa, mayroon ang buhay mo, ganyan ka na lang. Sabi ng diablo, sabi ng mahal na Panginoon, magtapat ka. Bubuksan ng Diyos dungawan sa langit, ibubus ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Whose report would you believe? Report ba ng diablo? O report na mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya ang sinabi ng talata, mga minamahal, taglay namin ang kayamanan ito. Totoo yun. May mga bagay tayo nararamdaman. Kaya kapangyarihan, hindi, at huwag mula sa sarili, magkabi-kabilay, nagigipit kami. Lahat tayo nagigipit. Amen. Ang ilan sa atin, mga minamahal, dumaan sa COVID-19 lahat. COVID-19. Pero tayo buhay, sila patay. Para po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. That is our God. Yan ang ating mahal na Panginoon. At sa niya mga naghihinagpis, gayon may hindi naghihinagpis, nangatitilihan, gayon may hindi nangangawala ng pag-asa. Umiiyak ka, pero hanggang ngayon patuloy ka pa rin punong-puno ng pag-asa dahil pinagkakapitan mo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Pinag-uusig kami, gayon may hindi pinababayaan. Amen. Amen. Parating nagsasabi, ako'y mahirap ang buhay, pero bakit buhay ka pa hanggang ngayon? Amen? Oh, totoo yun. Bakit buhay ka pa? Dahil hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang mga minamahal, ito lang, huling talata iiwanan ko sa inyo. Ating babasahin dito sa aklat ng Mika. Ang kabanata ay 6, ang talata ay 3. Huling talata mga minamahal, beloved singers, kindly. Aklat po ng Mikas, Kabanatay 6, talatay 3. O bayan ko, anong ginawa ko sa iyo? At sa ano kita pinagod? Sumaksi ka laban sa akin. Nagtatanong ang mahal na Panginoon. Sa mga Kristiyano ngayon, na unti-unti nang nanlulupaypay, unti-unti nang iniiwanan ng paglilingkod, na unti-unti nang nawawalan ng kagalakan sa paglilingkod sa Diyos. Unti-unti nang nagmamalaki dahil mayaman na, pinagpala na. Nagtatanong ang mahal na Panginoon, ubayan ko, anong ginawa ko sa iyo? Amen? What have I done today? Anong ginawa ko? Bakit ganyan ang nararamdaman mo ngayon? Na despite ikaw ay maglingkod, unti-unti kang lumalayo. Na despite ikaw supposed to be ngayon, nakapagturo na, tinuturuan ka pa rin hanggang ngayon. Amen? Bakit? Nagtatanong ang mahal na Panginoon, kung anong kasagutan dyan, mga minamahal, kayo lang ang makakasagot sa ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head,
minsanan pa natin awitin ito mga minamahal. Sing from the bottom of our heart. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. And every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Thank you so much, Lord. I love your voice. You have led me through the fire in the darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. I will sing the goodness of God. You have been faithful, and all my life you have been so. Love you, Lord, that I am able. I will sing of the goodness of God. For in my life you have been faithful, and all my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Alam niyo mga minamahal, ilagay natin ang ating sarili kung tayo'y nasa pwesto ng Diyos. Although ang Diyos ay hindi tao, mga minamahal. Amen. Ibinigay ko na sa iyo lahat ang offer, pero nire-reject mo pa rin. Pinangakuhan kita ng magandang buhay, pero inaayawan mo pa rin. Hindi ba masakit yun? Ang buhay niya, kanyang ibinigay sa iyo, pero inaayawan mo pa rin. Hindi ba masakit yun? Pero patuloy na nagpapakita ang Diyos ng kanyang pagmamahal. Daily! Hindi natapos ang Diyos, hindi napagod sa kanyang pagpapakita ng kanyang kabutihan sa atin. Alam niyo nung narinig ko ang awiting ito doon sa crusade natin sa Manila. Grabe ang kabutihan, Diyos. When you hear this song and you try to see the people worshiping God, ganun kabuti ang Diyos. Ang mga taong ito'y nagkakamali, pero patuloy pinapakitaan ng Diyos ng kanyang kabutihan. Ang mga taong ito, kuminsan sila bumami naman lumalayo, pero pinapakita ng Diyos ng kanyang kabutihan para lamang sila'y mabalik sa kanyang piling. And that is the goodness of God. Pwede bang awitin natin minsan pa ang awitin ito, mga minamahal? I love you, Lord, for your mercy never fails me.
all my days. I've been held in hands from the moment that I wake up until the day I die. Oh, I will sing of the goodness of the Lord. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. And every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. And every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Sa ating mga minamahal na mga bisita sa oras ito, come, walk forward, receive the Lord Jesus Christ. Kayong mga nasa tahanan, ano man yung kalagayan, halika kayo, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoong Jesus. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Una'y pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ni Jesus. Pangalawa'y pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag ikaw'y pinagpala na, humakbang ka papunta sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tanggapin mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mapatawad na yung kasalanan, tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang pang-apat, yung pagpapalang espiritual, bautismo sa Espiritu. Manginginig ka sa kagalakan, luluha ka sa kagalakan. Di mo na lamang karamdaman mo pinagaling na. Problema mo na solve na. Yung lahat ng kinatatakutan mo na wala na. Dahil ang Diyos ay makapangyari at walang imposible sa Kanya. So sa ito mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon. At ang aking sabihin ninyo, mahal na Panginoong Isus, salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Gusto kong magmana ng buhay na walang hanggan. Humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ko sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamara pa rin sa salita kapag aming pong narinig ang iyong mga salita at aming pinagbigyan ang iyong panawagan. Tutugunin mo kami sa iyong panalangin sa oras na tumala, Panginoon. Narito yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan, ano man dahil lang kang paglapit sa iyo. Ano man sanhi na kanyang paglapit. Tugunin mo sa mga kaparaanan, lutas sa iyong mga problema. Baguhin mo sa kanilang buhay. Gawin mo sa tunay na Kristiyano sa isip katotohanan. Nawa hindi una tulito ng kanyang paglilingkod simula pa lamang naway tumalapay na makasama namin sila sa iyong paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat ang kanyang pangalan sa katang buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang parte ng ating mga kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalapit sa iyong salita. Kapag away marami sa Santong Espiritu, kami magkapayang-palaya sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Ang pumaminama naman manggagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, high blood, hypertension, kasauti, Jesus name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga pagababig sila, mga panulupaypay, kasauti, Jesus name. Ang Bilipan Downs, kasauti, Jesus name. Lahat ng mga karamdaman, be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Bind the power of darkness, cast out. In the mighty Jesus, cast out. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay talon. Huwag kayong magatubili, mga minamahal. Ang kinin ninyo na kung ikaw may karamdaman, di ka makatalon, tumalon ka ngayon. Dahil sabi ng Biblia, ang kinin mo ang kagalingan ng gagaling sa ating mahal na Panginoon. Amen? 3 times, hallelujah, praise the Lord. Muna, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pag-aaral salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po dadako sa ating pong mga announcement. Narito po ang ating pong beloved elder, Brother Marlon. Amen. Para sa ating mga announcement. Amen. Palapakan po natin minsan ang ating Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating pinagpalang ating pong beloved elder brother Juven Ferrer. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita mga minamahal na ating pong napag-aralan sa hapong ito. Patuloy tayong ginagabayan, iniingatan ng Panginoon at ayaw tayong mawalan ng Panginoon sa kanyang piling sa pamamagitan ng kanyang salita mga minamahal. Siya patuloy nangungusap sa atin. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, kapasalamatan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Isang palang hapon na po sa inyong mga minamahal, sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Radal Meda. Amen. Sa lagi po na tinginala ng mga turong sa aral po minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa po mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa takong ito, at sa inyong po mga minamahal, magandang hapon. Amen. Tayo po mga minamahal, darako na po sa ating pong regular announcement mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang mga gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Amen. 3 times a week mga minamahal. Every Wednesday po ang ating pong midweek service. Nag-start po na 1:00 ng hapon. Matapos na po 5:00 ng hapon mga minamahal. Ang overnight prayer mga minamahal every Friday. Nag-start po 9:00 ng gabi. Matapos na po 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mga minamahal every Sunday po yan. Tulad kanina, nag-start po 9:00 ng umaga. Matatapos na po ng 3:00 ng hapon mga minamahal. Kung paano tayong kumakain mga minamahal ng pagkain 3 times a day upang hindi tayo manghina, napakahalaga mga minamahal sa ating spiritual buhay. 3 times a week tayo dumalo mga minamahal mapakain ang ating kaluluwa mga minamahal. Praise the Lord, amen. Huwag natin kalimutan suportahan mga minamahal sa pamamagitan ng pagdalo sa ang Bible study ng Mahal Panginoon dyan sa Barangay Tibag. Every Tuesday po yan. Nag-isa po 2:00 ng hapon. Matapos na po ng 5:00 ng hapon. Sa mga malapit po sa barangay na yan, Barangay Tibag, ay supportan po natin sa pamamagitan ng pagdalo ang gawain ng Mahal Panginoon Bible study every Tuesday mga minamahal. Amen. Sa ating pag-uwi, huwag niyo pong kalimutan mga minamahal, idaan, ihulog yung 5 piso, 10 piso mga minamahal, any amount mga minamahal na nais ninyong ihulog mga minamahal upang patuloy natin masuportan mga minamahal, maka-ere ang gawain ng Mahal Panginoon through TV program mga minamahal. Marami pong mga kaluluwa ang iligtas ng ating Mahal Panginoon. Kaya muli, idaan niyo po yung 5 piso, 10 piso, ihulog sa maliit na bags po mga minamahal sa ating pong beloved star information na dyan po sa inyong likuran mga minamahal. Amen. Huwag natin kalimutan ang maghayong mga minamahal upang yung ating mga sa buhay hindi pa natin nakasama sa paglingkod sa mga Panginoon, ating mga kaibigan, katrabaho, kaopisina mga minamahal ay sila na rin po mga minamahal ay makasama natin sa paglingkod sa mga Panginoon. Huwag natin kalimutan ang mag-follow up mga minamahal sa ating mga kapatiran na bihira natin nakasamang dumalo sa mga Panginoon, nababalitan natin naratilin sa kanilang tahanan kahit gawain. Huwag natin pagkain yung time upang sila ma-follow mga minamahal, ma-remind sila sa kanilang unang pag-ibig sa mga Panginoon upang tayo sama-samang
pagpalain lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maghayo po tayo. Mag-follow up po tayo, mga minamahal. Sa nais magpa-counsel, mga minamahal, may mga gumugulo sa inyong isipan tungkol sa inyong panampalataya sa ating mahal na Panginoon. Huwag niyo pong hayaan yan ay hindi mabigyan ng linaw, mga minamahal. Lumapit lamang ang ating mga beloved sisters na gustong magpa-counsel sa ating mga beloved ating divine mga minamahal, beloved daughter na ating pong beloved ordained preacher, sa ating mga beloved brothers po, mga minamahal, dito naman po sa lura na ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal. Amen? At sa ating pong mga minamahal, after na ating pong closing prayer, mayroon pong lay hands. Lumapit lamang kayo dito, mga minamahal, sa nais pong mga minamahal na magpa-pray po, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, wala pong munang practice, mga minamahal, ating pong beloved Jesus Finest Generation ko, mga minamahal, at ibinibigay ang buong pagkataong, mga minamahal, sa mga nais po, mga minamahal, na sila ay may mahalagang lakay, mga minamahal, i-celebrate yung day po ng ating mga ilaw ng tahanan, mga minamahal. Amen? Happy Mother's Day po ulit sa inyo, mga minamahal. Amen? Sa ating beloved as ng Pastor Lina C. Almeda at sa ating pong beloved ate Marlis po, laging inaalala po, mga minamahal, ang kailang mga ginto ang aral sa ating mga magulang, sa ating mga kabihag po, mga minamahal. Salamat sa mga Panginoon sa paggamit po sa inyo, mga minamahal. Ang inyong gampanin, mga minamahal, ay hindi po basta-basta, mga minamahal. Pagpalain kayo, mga Panginoon. Amen? Kaya wala po munang practice, mga minamahal. Amen? Upang mga minamahal, maibigay ang buong pagkataon sa inyo, mga minamahal. Subalit sa mga ating mga beloved Jesus Finest Generation, mga minamahal, huwag niyo pong kalimutan na mag-aral pa rin po, mga minamahal. Pinapasa po yung line-up, mga minamahal, sa ating pong group chat, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating mga Panginoon, lahat po ng pinagpala sa buong maghapon ito gawain, mga Panginoon. Magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa mga Panginoon. At kung wala na po, amen, tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po darako ng mga minamahal sa ating pong closing prayer. Amen. Narito po ating pong beloved Elder Brother Rizal de Guzman upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Inahan niya yan, bawat isa, mga minamahal. Tayo po ay darako na sa ating pong closing prayer. Tayo po ay tumayong, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Pasalamat po tayo mga